Maligayang pagdating sa isang mundo kung saan ang tanging obsesyon ng mga tao ay ang manood ng mga taong binubugbog ang kapwa nila hanggang sa mawalan ng pag-asa ang pinakapangit na tao binubugbog na makita nila. Kaya wala masyadong nagbago at una, ipinakilala tayo sa isa sa mga mas normal na content creator at ito si Paco, na kasalukuyang nagdiriwang ng kanyang milestone na 700,000 subscribers sa YouTube at sa lahat ng clout na kanyang naipon ay nagawa niyang makasama ang isa sa kanyang mga kaklase at ito si Rumi. Binisita siya sa kanyang channel at pati na rin ang isang bagong YouTuber at alam na alam niya kung paano makukuha ang pabor ng algorithm, tinanong siya ni Paco tungkol sa kanyang channel at sinagot niya na karamihan ay gumagawa siya ng makeup vlogs. Pero batay sa ginawa niya sa kaawa-awang kaluluwa na nagalok na maging modelo niya, mas mabuti pa na ikaw nalang magayos ng sarili mo sa isang madilim na kwarto at hindi naman talagang tanga si Hoban para pumayag sa ganitong bagay, subalit ang banta ng pagkakaroon ng bagbog sa mukha ay gumagawa sa kanya na maging isang lalaking may lakas ng loob. Nagmukha siyang nakakatawa sa harap ng kamera at pinilit ang pinakahindi natural na ngiti na nakita natin, pero pag siya nalang mag-isa, inilabas niya ang tunay niyang nararamdaman tungkol dito. Ang tanging dahilan kung bakit niya tinitiis ang lahat ng abuso ay dahil kahit si Paco ay kasing talino ng isang henyo sa kanyang channel, isa siyang mayamang tanga dahil alam niya kung paano kumita ng malaki. Si Ruby ay hindi gaano kalaki ang mga subscriber sa kanya tulad ng kay Paco, pero kailangan lang niyang ipakita ang kanyang dibdib sa stream minsan at magsisimula ng dumagsa ang mga donasyon. Sa kabilang banda, literal na wala si Hoban na magagamit niya at hindi siya matalino hindi siya mayaman, at siya'y talagang pangit kaya't ang tanging opsyon para sa isang tulad niya ay tanggapin na lang na wala siyang kahit ano. Nang siya'y bumalik sa silid aralan, sinalubong siya ng isang dropkick sa chan mula sa isa pa niyang kaklase na nagalit dahil ang pangit na mukha ni Hoban ay lumabag sa mga alituntunin ng komunidad dahil sa pagiging sobrang nakakabagabag. Ito ay si Snapper at siya ang kameraman ni Paco at miyembro na rin ng isang grupo ng mga baliw, ngunit sa isang tunay na laban siya'y talagang duwag at isang tingin lang kay Hoban ay sapat na para siya'y umatras pansamantala, iniikot niya ang tingin sa silid at matapos makuha ulit ang kumpiyansa dahil may mga kaibigan siyang susuporta, nagboluntaryo si Snapper na maging kameraman ni Paco para makisakay sa tagumpay ng kaibigan. Ganoon din ang nangyari kay Rumi na nakakuha ng mahigit 30,000 sa kita sa loob lamang ng 20 minuto, ang mga numerong ito'y labis na ikinagulat ni Hoban dahil siya'y may kondisyon na tinatawag na chronically broke at naisip niya na baka oras na para siya rin ay magumpisa ng bagong channel. Subalit pareho rin pala ang iniisip ni Snapper at lumapit siya kay Paco at nagtanong kung ano ang kailangan para siya ay makapagumpisa ng bagong YouTube channel, at bilang kaibigan, Handang tumulong si Paco pero kailangan niya ng isang may edad na tutulong sa kanya mag-sign up dahil hindi pinapayagan ang mga menor de edad na tumanggap ng income. Kailangan niya ang pahintulot ng kanyang mga magulang para gamitin ang kanilang bank account, pero magiging problema ito dahil siya isang hindi mabuting anak at nahuli na nagnanakaw ng pera mula sa kanila, kaya hindi sila magkasundo. Naisip ni Snapper ang isang magaling na ideya at lumapit kay Hoban na nakahiga pa rin sa sahig, tinanong niya si Hoban kung buhay pa ang kanyang ina dahil alam niyang may sakit ito kaso dahil hindi naman aktibong ginagamit ng kanyang ina ang account sa ngayon, sinabi ni Snapper kay Hoban na nakawin ang bank account ng kanyang may sakit na ina dahil gusto niya itong gamitin. Tumawa ang iba kay Hoban at maraming kawalang galang ang binabato sa kanya, na hindi pinalampas ng karamihan pero tatlo laban sa isa ngayon kaya't kahit gustong gusto niyang suntukin silang lahat, hindi niya magawa. Bumisita si Hoban sa ospital para dalawin ang kanyang ina at pinipilit nitong magpakita ng masayahing mukha para sa kanya, ngunit alam ni Hoban na hindi gumaganda ang kondisyon ng kanyang ina at napansin ng kanyang ina ang lahat ng sugat sa kanyang mukha at labis na nag-aalala para sa kagalingan ng kanyang anak dahil maliwanag na may mali. Ngunit pinalabas lang ito ni Hoban at itinangging nakipag-away siya para hindi mag-alala ang kanyang ina. Bumaba siya matapos makita ang kanyang ina at nalaman niyang kailangan niyang magbayad ng ospital bill na 30,000 at para sa kanya, isang linggong pagflip ng patis ang kailangan para mabayaran lang ang mga bill ng kanyang ina, habang ang iba ay kumikita ng ganoong halaga sa loob lang ng 20 minuto nang hindi man lang nagsisikap. Naiinis siya sa kawalang katarungan ng buhay, ngunit may natitira pa rin siyang kaunting pag-asa dahil nakakalapit siya sa kanyang crush na si Bomi. Ngunit sa swerte niya ay hindi siya magugulat kung simulan ni Bomi na maging malapit kay Paco para sa clout. Tinanong si Hoban ni Bomi kung alam niya kung saan nakalagay ang mga beef patties, kaya itinuro niya ito sa walk-in refrigerator at pinasalamatan siya ni Bomi at di lang si Hoban ang may pagtingin kay Bomi dahil parang idolo siya ng restaurant, ngunit sapat na para sa kanya ang makita lang siya para sumaya. Bigla niyang narinig ang isang pamilyar na boses na pumasok at boses ito ni Paco, Ayaw niyang makita siya dito sakaling dumating si Paco para lang magulo siya. Subalit nagulat siya nang marinig niya na pumunta si Paco dito para makita si Bomi dahil siya'y naging viral sa pagiging hot sa video. May plano na si Paco para sa huli ay maibigay niya kay Bomi ang kanyang ahas at ito'y nagsisimula sa paghamon kay Bomi na gumawa ng buong burger sa loob ng 30 segundo, kung hindi ay kailangan niyang ibigay ang kanyang numero ng telepono. Talagang inilalagay niya si Bomi sa isang sulok dito. Ngunit alam na ni Hoban na imposible para kay Bomi na magawa ang burger dahil bago pa lang siya dito, kaya kailangan niyang gumawa ng aksyon bago pa makuha ni Paco ang kanyang huling pag-asa na mapansin ni Bomi. Bago pa man ito malaman ni Paco ay tapos na gawin ni Hoban ang burger, na kanyang inilagay sa counter at ipinaliwanag na ginawa niya ang lahat ng eksakto sa gusto niya, kahit na may langaw pa sa ibabaw kaya't dapat siyang magmadali at umalis. Alam niya na bubugbugin siya ni Paco sa eskwelahan dahil sa ginawa niya. Ngunit sulit ito para ilayo si Bomi mula sa lalaking iyon at baka kahit paano ay nakakuha siya ng ilang puntos ng pagmamahal mula sa kanya. Kinalaunan ng gabing iyon, bumalik si Hoban sa bahay kung saan siya ay kumakain ng ramen para sa hapunan, ngunit may problema siya dahil sa binabantaan siya ni Snapper na hayaan itong mag-stream sa kanyang bahay, at napilitan din siyang ibigay ang detalye ng bank account ng kanyang ina. Dagdag pa nito, ang ramen na kanyang niluluto ay hindi naman para sa kanya kaya't dinuraan niya ito bago ibinigay kay Snapper at siya'y nandoon at kumikita ng 30,000 sa mga donasyon habang nasa bahay ng iba, kaya iniisip niya na hikayatin si Snapper na hatiin ang ilan sa kita sa paggamit ng kanyang bahay. Gayun pa habang papalapit si Hoban kay Snapper, natapilok siya sa extension cable at hindi sinasadyang naputol ang laro ni Snapper habang natapon din ang mainit at may laway na ramen sa mukha niya, nagnitngit sa galit si Snapper at sinimulang bugbugin si Hoban dahil sa pagkawala ng 30,000 sa mga donasyon, at hindi makapaniwala si Hoban na hinahayaan niyang bugbugin siya sa loob ng kanyang sariling bahay. Ngunit lumalagpas na sa linya si Snapper nang sabihin niya kay Hoban na siya marahil ang dahilan kung bakit may cancer ang kanyang ina, at sa sandaling iyon ay may kung anong naputol sa loob niya at siya ay nakagawa ng isang bagay na hindi niya maibabalik. Hinablot niya ang ilang kimchi at inihagis ito sa mukha ni Snapper bago niya ito binigyan ng pinakakarapat dapat na uppercut sa buhay niya. Sinuntok siya pabalik ni Snapper ngunit sa totoo lang, mahina siya kumilos kaya nakayanan ni Hoban ang suntok at nagpatuloy sa pakikipaglaban. Ang pagtindig para sa sarili niya ay hindi kasing hirap ng iniisip niya noon, kaya kumuha siya ng higit pang kimchi at nagpatuloy sa pakikipagbuno kay Snapper habang patuloy ang pagre-record ng kamera at sa ibang parte ng lungsod, nakita ng isang babae ang dalawang binatilyong nag-aaway na may pagkain sa kanilang mga boxer shorts, at bagaman hindi niya ito nire-respeto, nagkaroon siya ng interes dito. Pagkatapos ng away at matapos mapaalis si Snapper, Naiwan si Hoban sa isang gulong bahay at nagsisimula ng maramdaman ang sakit ngayong nawawala na ang adrenaline at nagsisimula na rin siyang mag-alala kung magkano ang gagastusin para ayusin ang lahat ng nasirang bahay, ngunit ayaw niyang isipin ito kaya nagpa siya siyang magpahinga sa sahig at matulog. Kinabukasan, nakatanggap si Hoban ng isang nakakagulat na tawag mula kay Snapper, na talagang nagpapanik at sigaw siya ng sigaw kay Hoban na tanggalin ang video ngunit hindi alam ni Hoban kung ano ang pinagsasabi ni Snapper. Akala ni Hoban na na-disconnect ang stream nang namatay ang computer, ngunit hindi nawala ng kuryente ang webcam kaya nakuha sa 4K ang lahat ng nangyari pagkatapos noon doon ay ipinaliwanag ni Snapper na na-upload ang video ng kanilang away sa YouTube at papatayin siya ng kanyang mga magulang kung makikita nila ito, hindi pa kasama dito kung gaano ito pangitig na matalo sa isang taong lumalaban gamit ang kimchi. Hindi makapaniwala si Hoban sa kanyang naririnig kaya nagpunta siya sa YouTube para makita ito para sa sarili niya. At talagang naka-online ang video sa lahat ng kimchi fighting glory nito at sa magdamag. Kumalat na ito sa buong mundo kaya nag si Hoban na mula sa pagiging nabubuli sa lokal, naging internasyonal na ang bullying kay Hoban. Pero bago niya i-delete ang video para makaiwas sa karagdagang kahihiyan, Napansin niya ang isang pangkaraniwang usapan tungkol sa kung paano ang bilang ng views ay katumbas ng kinita, humigit kumulang 0.1 per yen bawat views, at ang video ay mayroon ng mahigit 10 milyong views, kaya't kumita si Hoban ng isang milyong yen magdamag. Sa eskwelahan ay nasaksihan na ng lahat ng estudyante ang laban sa kimchi at si Snapper ay nagluloksa dahil sa pagbagsak ng kanyang social status dahil sa video na ito, Gumugol siya ng maraming oras sa pagsipsip kay Paco para umangat sa social ladder, kaya kailangan niyang gumawa ng hakbang para muling maipakita ang kanyang dominasyon. Hinanap niya ang isang madaling target at lumapit sa class gig para bugbugin, ngunit matapos makita ng lahat na natalo siya sa kimchi fight, sobrang babana ng kanyang katayuan sa lipunan na kahit ang tinuturing na weaklings ay may lakas ng loob na bugbugin siya sa gitna ng klase. Ang karaniwang estratehiya ni Snapper na umaasa kay Paco para takutin ang mga tao ay hindi nagagana dahil iniwan na siya nito, samantala karating lang ni Hoban sa ospital kung saan sinabihan siya na ang gastos sa paggamot ng kanyang ina para sa linggong iyon ay tumaas na sa isandaan at libo, na magiging problema sana kung hindi siya biglang yumaman. Paglabas ay sinuri ni Hoban ang video at nakita niyang patuloy ang pagtaas ng bilang ng views, kaya kumikita siya ng mas malaking halaga subalit bigla siyang sinuntok ni Snapper. Nagagalit ito dahil naging katatawanan siya dahil sa video ni Hoban, kaya sinimulan niyang manghingi ng kalahati ng perang kinita mula sa views. Hindi na si Hoban ang dating duwag tulad ng nakaraang araw, kaya't diretso siya sa target at nakipaglaban dito at walang paraan na ibibigay ni Hoban ang kahit anong pera kay Snapper dahil nasa account ito ng kanyang ina at ang detalye nito ang ginamit niya para makalikha ng stream sa unang lugar. Nagpatuloy ang laban pero hindi natakot si Hoban sa kanya dahil nakipaglaban na siya rito noon, kaya mas madali na ito ngayon at hanggang sa gabi, pinapakalma ni Hoban ang umiiyak na si Snapper ngunit pinapanindigan niya na hindi niya ibibigay ang kahit anong pera mula sa video. Tila ito ang simula ng isang di inaasahang pagtutulungan at bagaman hindi gusto ni Hoban si Snapper, ang ideya na kumita ng malaking halaga ng pera ay nakakatokso lalo na't kilala si Snapper sa pagtulong kay Paco na marating ang kinaroroonan niya ngayon. Malaki ang maaaring maitulong ni Snapper kay Hoban pagdating sa streaming, isang bagay na hindi lubos na nauunawaan ni Hoban kaya't ang alok ni Snapper na maging producer niya ay nagpapakita ng isang pagkakataon para pareho silang kumita ng malaki. Ang panlinlang ni Snapper sa pag-aalok ng paghahati, at ito'y 70% para sa kanya at 10% lamang para kay Hoban ay mabilis na nakita bilang hindi makatarungan, at sa pagpapakita ng hindi pagsangayon, na ipakita ni Hoban na hindi siya basta-basta pumapayag sa hindi patas na kasunduan. Sa huli ay nagtagumpay si Hoban sa pagpapababa ng paghati sa pabor sa isang mas makatarungang alok, kung saan siya ay makakakuha ng 10% para sa sarili at ang mungkahi ni Snapper na gumawa ng mga video kung saan haharapin ni Hoban ang mga bully sa totoong pagkakataon ay isang kawili-wili na twist. Ito ay nagbibigay daan para kay Hoban na gamitin ang kanyang mga karanasan sa bullying, hindi lamang para sa personal na kapakinabangan kundi bilang isang paraan para bigyan ng inspirasyon at turuan ang iba. Pinilit ni Paco na ilagay sina Hoban at Snapper sa kanyang livestream at malinaw kay Hoban na ginagawa lamang ito ni Paco para makakuha ng pansin gamit ang kanilang viral na video ng labanan. Pinilit ni Paco sina Hoban at Snapper na batiin ang mga manunood ayon sa plano niya, kaya't ipinakilala nila ang kanilang sarili bilang The Bullied Boys subalit may lihim na plano ang dalawa at gusto ni Snapper na simulan ito ni Hoban, ngunit hindi pa handa si Hoban biglang nag-alok si Paco na magbigay ng libreng PC sa kanyang mga subscribers, ngunit idineklara ni Hoban na nagsisinungaling ito at inihayag niya na ang giveaway ay isang scam at si Paco ay nagpapanggap lamang na mabuting tao sa harap ng kamera. Sinabi ni Hoban sa stream na si Paco ay talagang isang tunay na masamang tao at ginamit niya ang mga pasa na ibinigay sa kanya ni Paco bilang ebidensya. Ipinaliwanag ni Hoban na i-upload niya ang lahat ng masamang ginawa sa kanya ni Paco sa kanyang sariling channel, alam ni Hoban na malaki ang magiging kapalit nito para sa kanya kaso palagi naman siyang binubugbog sa paaralan, kaya't naisip niya na baka kumita na rin siya habang ginagawa ito. Samantala isang misteryosong babae ang nagpasya na walang bago sa nangyayari, ngunit naging interesado siya ng mapansin ng mga tao na medyo iba ang itsura ni Hoban at naiisip ni Snapper kung paano gumagana ng perpekto ang kanilang plano na makuha ang mga viewers ni Paco papunta sa kanilang channel dahil mukhang talagang frustrated si Paco sa pagkalantad niya. Sa isang hindi inaasahang pagbabaliktad ng mga pangyayari, ibinunyag ni Paco na natapos ang kanyang live stream dahil namatay ang baterya ng kanyang telepono at ng walang kamera, sinimulang bugbugin ni Paco si Hoban ng walang awa dahil sa pagtatangka nitong malantad siya. Ang di niya alam, si Snapper pala ay naka-live streaming ng pangbubugbog sa 33,000 na tao at nakakakuha sila ng maraming subscribers, Naiisip ni Snapper kung gaano katalino ang kanilang plano na hindi direktang hinamon si Paco sa kanyang sariling stream. Tinawag ni Snapper si Hoban na bituin ng palabas dahil ang plano buong panahon ay para lang bugbugin siya tulad ng dati para makakuha sila ng maraming views at kumita ng pera. Gayunpaman ay biglang nagtaka si Hoben kung talaga bang sa pagpapabugbog lang ba ang pera at determinado siyang kumita ng malaki kaya kailangan niyang sumikat ang kanilang mga video. Sa sandaling ito, Nagduda siya kung gusto ba talaga ng mga tao na manood ng isang batang binubuli, at napagtanto niyang ang tunay na gustong makita ng mga tao ay ang isang binubuli na lumalaban sa buli at ipinakita ni Hoban ang kaunting determinasyon, ngunit ito ay lalo lang nagpagalit kay Paco. Naisip ni Snapper na sana ay maikli lang ang pagbugbog kung tumayo lang sana si Hoban at hinayaan ito, at ngayon ay nagtataka siya kung saan nanggagaling ang lahat ng katapangang ito. Nabanggit ni Hoban ang realidad ng mapansin niya kung gaano kalaki si Paco kumpara sa kanya. Pareho silang nasa high school kaso si Paco ay may malalaking muscles samantalang si Hoban ay payat. Naisip ni Hoban na humingi ng tawad sa isang sandali kaso ininsulto siya ni Paco at sinisi siya sa pagkakaroon ng cancer ng kanyang ina. Nagnitngit sa galit si Hoban nang banggitin ng masamang tao ang kanyang ina at lahat ay nagulat ng atakihin niya si Paco. Subalit tumawa lang ang lahat sa chat dahil hindi man lang napatinag ni Hoban si Paco at lalo pang lumala ang sitwasyon ng ideklara ni Paco na ilalagay niya si Hoban sa kama ng ospital katabi ng kanyang ina, at binuhat niya ang binata. Tumawa ang lahat sa katangahan ni Hoban at napagtanto niyang malaki ang papel na ginagampanan ng timbang sa isang laban. Ang kanyang laban kay Snapper ay parang larong pambata kumpara sa sinasapit niya ngayon at akala ni Hoban ay tapos na ang lahat, kaso hindi pa dahil naghahanda si Paco na suntukin siya ulit. Subalit bigla namang nagsalita ang estudyanteng laging natutulog, sinabihan si Paco na tumahimik at sinabi ni Paco na matulog na lang ito sa bahay nila kaso natakot siya nang tignan siya ng bata at ang pangalan ng bata ay Kim, at siya ay isang rising star sa mundo ng MMA. Umurong si Paco at namangha si Hoban kay Kim, na nakapagpatahimak sa buong silid aralan sa ilang salitang binitawan lamang at napagtanto niya na si Kim ay isang taong nakarating na sa tuktok ng isang mundong lubos na bago sa kanya. Bumalik sa pagtulog si Kim at umalis si Paco at naisip ni Snapper na medyo astig ang pagkilos ni Hoban, binanggit niya na kahit mukhang natalo si Hoban sa laban, nakakuha naman sila ng ilang tagahanga na nag-iwan ng mga motibasyon na komento. Nang gabing iyon, Umuwi si Paco na nakahinga ng maluwag dahil namatay ang kanyang telepono bago siya nalantad ni Hoban pero gayon paman, nagulat siya nang makatanggap siya ng sandamakmak na mensahe na nagsasabing nabunyag ang kanyang tunay na pagkatao. Kinalaunan ay nalaman natin na hindi maaring mas masaya pa si Hoban, binugbog siya ni Paco ng pisikal ngunit tinamaan ni Hoban kung saan talaga masakit dahil ang video ng pagbugbog sa kanya ni Paco ay nagviral viral at kumalat kahit saan, humingi ng tawad si Paco sa isang stream ngunit nagkamali siya ng malaki. Inakala niyang natapos na ang stream ngunit hindi pa pala, at nasabi niyang maniniwala ang kanyang mga hangal na manunood sa kahit anong sabihin niya, lalo lang lumala ang sitwasyon para sa kanya mula roon dahil nagsimula ang mga tao na hukayin at ilantad ang mga pekeng video ni Paco. Sobrang sama ng sitwasyon na may gumawa pa ng website na nakatoon sa pagbaba ng bilang ng mga subscriber ni Paco, at naging lumang balita si Paco ngunit nakabangon naman si Hoban sa kanyang sitwasyon. Isang araw ay idineklara ni Snapper na ang pangunahin nilang content mula ngayon ay magiging mga laban, ang tanging problema ay ang haba ng video at ang YouTube ay nagbabayad batay sa mga ad hindi sa mga views, kaya para kumita ng tunay na pera, kailangan nilang maglagay ng mga ad sa kanilang mga video. Ang problema ay hindi tumatagal si Hoban ng higit sa isang minuto sa isang laban at kailangan ng mga video na hindi bababa sa tatlong minuto para kumita. Kung hindi kayang tumagal ni Hoban ng higit sa tatlong minuto sa isang laban, tapos na ang kanyang karera sa YouTube. Nang gabing iyon, naghanap si Hoban ng mga paraan para gumaling sa pakikipaglaban at may nagrekomenda ng ilang taon ng pagsasanay ngunit wala siyang panahon para doon, tiningnan niya ang iba't ibang uri ng martial arts ngunit lahat ay masyadong mahirap. Biglang mali ang pagkakasulat ni Hoban sa pariralang How to Fight, ngunit nagulat siya nang makita niyang mayroong YouTube channel na may ganitong pangalan at walang subscribers ang channel pero nagulat si Hoban na makitang marami itong video. Pinanood ni Hoban ang isa sa mga video at ipinakilala ng kakaibang ibong lalaki ang sarili at ito'y si Samak, ang unang hakbang ni Samak para manalo sa laban ay huwag masyadong padalos-dalos at kung hindi makontrol ng isang mandirigma ang kanilang sarili, hindi lang basta kamao ang kanilang ibinubuhos kundi pati na rin ang kanilang mga emosyon. Napagtanto ni Hoban na kung mapapainit niya ang ulo ng kanyang kalaban, magkakaroon siya ng malinaw na kalamangan at tinuruan din siya ni Samak ng isang teknik, at nagulat si Hoban nang marinig na ito ay magpapahintulot sa kanya na matamaan ng hindi nasasaktan pinanood niya ito, ngunit masyado itong parang madali kaya inisip niyang bakas kam lang ito para makakuha ng views at natulog na lang siya at kinabukasan, nagbitiw si Hoban sa kanyang trabaho sa Wack Donalds dahil hindi ito makakatulong sa pagbayad ng mga medikal na bayarin ng kanyang ina at kailangan niyang kumita ng pera ng mas mabilis. Pinag-uusapan ng kanyang mga kasamahan sa trabaho kung paano nagbitiw ang taong nagbunyag kay Paco at narinig ito ni Bomi, pinag-isipan ng boss ni Hoban na magtayo ng sarili niyang channel para sumikat tulad ni Hoban kaso binigyan siya nito ng nakakatakot na tingin. Dumating si Bomi para magpasalamat kay Hoban sa pagbunyag sa tunay na pagkatao ni Paco, nagulat ang lahat ng hingin niya ang numero ng telepono ni Hoban at dahil hindi na sila magkatrabaho, gusto niyang manatiling nakikipagugnayan sa kanya at agad ginamit ni Hoban ang kanyang numero habang nagte-text sila sa klase. Ngunit nagtataka si Hoban kung bakas scam lang ito. Binanggit niya na hindi na mahalaga at sinabi sa kanya na kunin na lang ang lahat ng kanyang pera, ngunit inisip lang niya na nagbibiro siya sa kanyang mga simp na komento at dumating si Snapper para ituro kung gaano kahirap para sa isang tao na umabot sa 100,000 subscribers pagkatapos lang ng dalawang video. Hindi ito magagawa kahit ng mga kilalang tao, Ngunit gusto lang malaman ni Snapper kung may naisip na ba si Hoban na paraan para mapatagal ang isang laban ng tatlong minuto kaso wala pa. Kaya ipinapaalala ni Snapper na hindi nila dapat sayangin ang pagkakataong ito. Naniniwala si Hoban na ang pagiging sikat ay hindi palaging humahantong sa magandang bagay. Ngunit bigla niyang napagtanto kung gaano siya kamali nang dumating si Romy para hilingin sa kanya na gumawa ng livestream kasama niya, Sinabi ni Hoban na astig ang pagiging sikat at pumayag siya na gawin ito kaso syempre, may pag-alinlangan ang mga kasama niya. Ipinapaliwanag ni Romy na patuloy na hinihiling ng kanyang mga manunood na makita si Hoban, hinikayat niya si Hoban kaso tumingin siya sa kaibigan niyang si Snapper para sa payo dahil siya ang estratehiya ng kanilang grupo kaso sa kasamaang palad, hindi rin malinaw ang pag-iisip ni Snapper dahil iminungkahi niya lamang na dapat magdala ng kaibigan si Romy para makapag-double date sila. Biglang ang lahat ay natakot nang dumating si Paco na galit na galit kay Hoban dahil sinira niya ang YouTube channel nito, at noon naalala ni Hoban ang sinabi sa video ni Samak na walang mas madaling kalaban kaysa sa isa na naiinis na, maliwanag na frustrated si Paco kaya inihanda ni Hoban ang susunod na hakbang kung saan siya ay matatamaan ng hindi nasasaktan. Gayunpaman ay itinigil ni Paco ang kanyang suntok ng ibunyag ni Snapper na kinukunan niya ng video ang lahat, Nagbanta si Snapper na iyo upload niya ang video kaya nagsumpa si Paco na maghihiganti siya at umaasa si Romy na hindi siya kasama sa gulong ito, ngunit umalis lang si Paco. Nakahinga ng maluwag si Snapper at tinuro na may utang na pasasalamat sa kanya si Hoban, ngunit si Hoban ay nagulat pa rin at nangyari ang lahat ayon sa sinabi ni Samak, kaya nagtataka si Hoban kung sino nga ba ang misteryosong taon na ito. Pagkatapos ay nahuli si Snapper sa kanilang pagpupulong at naiisip ni Hoban kung gaano kahirap ang pagkakaroon ng tema ng pakikipaglaban, malaki itong problema dahil malamang hindi sila makakapagpatuloy na basta nalang makikipag-away sa mga baliw at sa halip na mag-isip ng solusyon, nagpasya na lang si Hoban na mag-text kay Bomi. Namangha si Hoban kung gaano siya kasaya habang nag-text kay Bomi, Ngunit nagulat si Hoban nang sabihin ni Bomi na mas gusto niyang marinig ang boses ng isang tao kaysa mag-text at akala ng medyo mabagal umintindi at inakala ni Hoban ay ayaw na ni Bomi mag-text, pero ang ibig sabihin pala niya ay gusto niyang makipag-usap sa kanya sa telepono. Handang-handa na sana si Hoban na tawagan siya agad, Ngunit may dumating na mga tao na nagsasabing sila ay malalaking tagahanga niya at nagulat si Hoban na kahit ang mga taong mukhang nakakatakot ay gusto siyang kausapin dahil sa kanyang kasikatan. Tinanong ng isa sa kanila kung magkano na ang kinita ng kanyang mga video, at doon napagtanto ni Hoban na gusto lang pala siyang nakawan at biglang dumating si Snapper para tulungan siya pero agad itong bumagsak, nadismaya si Hoban nang makita kung gaano kalampas si Snapper at naisip niyang wala itong kakayahang lumaban. Kinuha ng lalaki ang telepono ni Hoban at sinabihan siyang ipagpatuloy ang paggawa ng mga video sa YouTube para nanakawan siya ulit balang araw. Nagimbal si Hoban dahil nasa teleponong iyon ang numero ni Bomi at sinubukan niyang sabihin sa lalaki na kunin na lang ang telepono ni Snapper. Ngunit iniisip ni Hoban na dapat nilang tawagan ang pulisya para mabawi ang kanyang telepono. Ngunit sa tingin ni Snapper ay baliw siya dahil mas magandang ideya raw ang naisip niya. Palaging iniisip ni Snapper ang paglikha ng content kaya ibinunyag niyang live streaming pala ang nangyayaring pang up at ngayon ay pinalakpakan siya ng mga tagahanga ni Hoban. Itinuro ni Snapper na sikat ang mag-asawang iyon sa lugar na iyon at tiniyak niyang ang paghabol sa kanila ay makakakuha sila ng maraming views. Nagtataka si Hoban kung gusto lang ba nilang makita siyang mabugbog ulit, ngunit iniwan niya muna ang pag-aalalang iyon at nagpasyang simulan ang kanyang live stream. Ilang sandali pa ay nakita natin na hinarap ni Hoban ang dalawa niyang mga nang hold up sa isang lugar na may karaoke. Naalala ni Hoban kung paano itinuro sa kanya ni Samdak sa video kung paano tukuyin ang malakas na kamay ng kalaban. Ang lalaking ito ay gumagamit ng kanang kamay dahil iyon ang kamay na hawak niya ang mikropono at ayon kay Samdak, kapag kalaban mo ay kanan ang gamit, dapat kang tumayo sa kaliwang bahagi para mas madali para sa kanila na itaas ang kanilang mga kamao. Naisip ni Hoban na kung tatamaan siya ng lalaking ito, mas mabuti na susubukan niya ang itinuro ni Samdak sa kanyang video at sinabi nito na kung hindi ka magaling umilag sa suntok, maaari ka pa rin makareact sa ibang paraan. Nakita ni Hoban ang pagdating ng kanang kamay na suntok, kaya nagulat ang lahat ng gamitin niya ang teknik kung paano tatanggapin ang suntok ng hindi nasasaktan, Nakakagulat na hindi nasaktan si Hoban at ipinaliwanag ni Samdak na ang suntok ay pinakamalakas sa eksaktong sandali na ito ay tumama sa target. Ibig sabihin, kung makakagalaw ang isang tao palapit sa suntok bago ito lumakas ay maaari nilang maiwasan ang masaktan at nagbigay din ng instruction si Samdak kung paano magbigay ng headbutt sa pamamagitan ng paghila ng iyong baba. Namangha si Hoban na hindi siya nasaktan. Ngunit hindi niya alam ang susunod na gagawin at tinawag siyang masokista ng siga at sinalakay muli, ngunit napagtanto ni Hoban na mabagal siya sa pag at buti na lang at may instruction din si Samdak para sa ganitong sandali. Talagang mahirap para sa isang karaniwang tao na tamaan ang bawat suntok, ngunit mahirap din para sa isang karaniwang tao na ilagan ang bawat suntok at nakakagulat na hindi tumama ang suntok ng siga at ito'y dahil itinuro ni Samdak kay Hoban na mahirap para sa isang karaniwang tao na tamaan ang isang taong masyadong gumagalaw. Ang teknik sa boxing na ito ay tinatawag na weaving, hanggat patuloy na sinusubukan at hindi tinatamaan ni Hoban ang kamao ng kanyang kalaban sa pamamagitan ng kanyang ulo, magmumukha siyang boksingero na may magaling na weaving teknik. Itinuro din ni Samdak na sa pag-focus sa pagtama sa kamao ng kalaban ay mawawala rin ang takot ni Hoban sa kamao at dahil dito, mas madalas na magkakamali ang kanyang kalaban at kahit natamaan si Hoban ay hindi siya makakaramdam ng sakit dahil sa teknik na hindi nasasaktan kapag tinamaan. Ipinagmalaki ni Samdak sa kanyang video na sa puntong ito, hindi na dapat matakot si Hoban sa pakikipaglaban at ito nga ang nangyari dahil mas tiwala na si Hoban ngayon at hinihingi na niya sa siga na ibalik ang kanyang telepono, kaya't naman maaari na siyang tumugon kay Bomi. Ang lalaki ay walang ideya kung sino si Bomi kaya't patuloy lang siya sa pag-atake. Ngunit patuloy lang si Hoban sa paggamit ng mga teknik ni Samdak at patuloy niyang tinamaan ang kamao ng lalaki ng kanyang ulo. Ngunit para sa iba ay mukha lang itong hinahayaan niyang suntukin siya. Nagtataka ang siga kung bakit hindi siya umiiwas at nagwawala ang live stream chat ni Hoban habang hinahangaan siya ng mga manunood, lalo pang tumataas ang kumpiyansa ni Hoban, ngunit naisip niya na sana ay pinanood niya pa ang ibang mga video ni Samdek. Tanging ang tungkol sa hindi pagkasaktan sa kabila ng pagtanggap ng suntok ang kanyang napanood kaya wala siyang ibang teknik na magagamit. Tama napanood niya si Samdek subalit iniisip niya kung gaano ito ka problema dahil masyadong mabagal ang laban. Mukhang napapagod lang ang isa't isa ang mga naglalaban at nawawalan na ng mga manunood, Nais nice ni Snapper ng mas mahahabang laban kaso nababagot ang mga tao kung masyadong matagal ito at isaalang-alang ni Snapper na itigil na ang laban, ngunit bigla niyang napansin ang mensahe mula sa isang manunood na nagngangalang Ding. Si Ding ang manunood na nakakilala kay Kim bilang star ng MMA at tila marami siyang alam tungkol sa martial arts, ngayon ay sinasabi ng komento ni Ding na mananalo si Hoban sa laban-laban sa siga at tinutukoy ng lahat sa chat na tila binubugbog lang si Hoban. Ngunit tinatawag silang mga amateur niding. Itinuro ni Ding na hindi napansin ng Siga dahil sa kanyang adrenaline, ngunit nasa malaking problema ang kanyang mga kamao at nagwawala ang chat nang mapansin nila ito at hindi maintindihan ng Siga kung ano ang nangyayari sa kanyang mga kamao. Ipinaliwanag ni Ding na maaaring sumakit ang mga kamao mula lamang sa matagal na pagpalo sa punching bag. Ngunit masyadong nadala ang siga at maraming beses na tinamaan ang matigas na ulo ni Hoban at nawala ang adrenaline ng siga at nagsimula ang hindi matiis na sakit, tulad ng sinabi ni Ding. Tapos na ang lalaki at namangha si Snapper na nanalo talaga si Hoban, ngunit magulo ang mukha ni Hoban kaya natatakot si Snapper na baka mas malaki pa ang bayarin nila sa ospital kaysa sa kita ng video isinasaalang-alang ito ni Snapper bilang isang pamumuhunan dahil nakakuha sila ng mas maraming taga-subaybay mula sa laban. Abala si Hoban sa pag-iisip kung paano siya tumugon ngayon kay Bumi. Natapos ang live stream at ipinaliwanag ni Hoban na ang video na naipost mula rito ay nakakuha ng mahigit isang milyong views sa isang linggo. Ang kanyang channel na tinatawag na viral hit ay mayroon na ngayong apat na video na may kabuoang 25 milyong views at bukod dito, natanggap nila ang kanilang unang bayad na halos $113,000 na kalahating sentimo bawat view ay medyo mababa, ngunit ipinaliwanag ni Snapper na kinailangan muna nilang maaprubahan at matagal bago sila makapaglagay ng mga ad sa kanilang mga video. Maganda ang payout para sa kanilang unang beses kaya nasabik si Hoban na magpatuloy, iniisip niya na dapat ang kanilang mga video ay mas sensational at marahas, ngunit tinukoy ni Snapper na maswerte sila hanggang ngayon na hindi pa sila nakakatanggap ng yellow mark, isang video na tumatanggap ng yellow mark ay nangangahulugang ito ay na-demonetize. Ito ay isang bagay na kinatatakutan ng lahat ng bagong YouTuber sa kanilang kaso, tatanggap sila ng yellow mark kung mapapansin ng YouTube na masyadong marahas o naglalaman ng labis na agresibong nilalaman ang kanilang video. Biglang napansin ng lalaki si Rumi, ngunit agad siyang inilayo ni Snapper nang ma-realize niyang habol nito ang kanilang mga manunood at nakalayo sila, ngunit na-distract si Hoban ng isang magarang tracksuit at inakala niyang nagkakahalaga ito ng dalawa o tatlong daang dolyar, at naisip niyang bilhin ito dahil kakasweldo lang niya. Ngunit nagulat si Hoban nang malaman niyang halos $1,000 pala ang halaga ng suit at napag-isipan niya na ito ang halaga ng kanyang buong buwan ng sahod kay Snapper, kaya't naisip niya kung sino ba ang sapat na baliw para bilhin ito. Laking gulat niya nang makitang binibili na ito ni Snapper at itinuro ni Hoban na katumbas iyon ng isang buwan niyang sahod, ngunit itinuturing ni Snapper na pangunahing pangangailangan ang mga ganitong uri ng bagay at naniniwala siyang kailangan ng bawat isa na magkaroon ng kahit isa nito, kaya inirerekomenda niya kay Hoban na bumili rin ng isa. Sa puntong iyon, Napagtanto ni Hoban na hindi mahalaga kung magkano ang kinikita ng isang tao at tanging ang mayayaman lang ang nakakaalam kung paano gumastos ng malaking halaga ng pera ng responsable, dahil dito ay kumilo si Hoban ng responsableng paraan at nagpa hindi bilhin ang suit. Subalit nagulat si Hoban nang makatanggap siya ng text message mula kay Bomi at ilang segundo lang, nakita natin na iniwan ni Hoban ang lahat ng responsableng asal dahil binili niya ang sobrang mahal na suit dahil nais na makipagkita sa kanya si Bomi. Nagtataka ang mga tao sa paligid kung peke ba ang suot dahil inaakala nilang hindi niya ito kayang bilhin dahil sa kanyang edad, kinumbinsi ni Hoban ang kanyang sarili na magandang pagbili ito, ngunit nagtataka siya kung bakit sa ganitong mataong lugar pinili ni Bomi na magkita. Nagdesisyon si Hoban na mag-livestream, ngunit nakilala siya ng mga tao sa paligid at ininsulto siya dahil sa pagbebenta niya sa kanyang kaklase na si Paco para sumikat, at nagchismisan sila kung gaano siya kayaman dahil sa suot nito na sot. Nakita ni Hoban na akala nila ay maaari lang silang magsalita ng kahit ano tungkol sa kanya, kaya napagtanto niyang hindi lahat ng bagay tungkol sa pagiging sikat ay maganda at gayon paman, sinuportahan siya ng kanyang mga tagapanood. Sinabihan siya ng isa na huwag pansinin ang mga masasamang komento at hinihikayat pa siya ng isang lalaki na labanan ang lahat ng mga naninira sa kanya, Pinasalamatan ni Hoban ang kanyang mga tagapanood at binigyang diin na sila lang ang importante sa kanya. Sa puntong iyon ay masiglang humingi ng autograph ang isang babae, ngunit kausap pala niya ang isa pang bagong YouTuber na si G1 at nag interview si G1 ng mga tao sa kalye, at sinusubukan niyang magtanong sa isang magandang babae ngunit ipinaliwanag nito na may kausap siyang iba. Inakala ni G1 na boyfriend ito, Ngunit itinuro ni Bomi si Hoban at binanggit din ni Bomi na pareho sila ng suot na overpriced na suit at ipinaliwanag naman ni Hoban sa atin na palagi siyang naiinggit sa mga sikat na bata sa paaralan. Palagi siyang maliit at hindi atletik at hindi rin maganda ang kanyang mga grado, naniniwala siyang ang paaralan ay refleksyon ng lipunan sa kabuoan, kung saan ang survival of the fittest ang umiiral at natural lang para sa mas mahinang hayop na yumukod sa mas malakas nang magsalita siya tungkol sa kanyang sarili at dahil apektado si Hoban sa narinig mula sa mag-asawa, naging matipid at hindi gaanong bukas ang kanyang mga sagot at nawala ang sigla ni Bomi habang patuloy siya sa pagtatanong. Nang magkataon na magdikit ang kanilang mga kamay, lubos na nadala si Hoban sa kanyang imahinasyon at iniisip niya ang pag-uwi kay Bomi pagkatapos ng mahabang araw sa opisina at sa kanyang imahinasyon, doon ay bumili siya ng mga bulaklak para kay Bomi. Nagtaka si Bomi kung bakit walang bulaklak ang isa sa mga bouquet, kaya't maayos na ipinaliwanag ni Hoban na dahil si Bomi na ang pinakamagandang bulaklak at sinalubong sila ng kanilang mga anak, ngunit binigyang diin ng kanyang anak na babae na nananaginip lang pala ang tanga na si Hoban. Napagtanto ni Hoban kung gaano siya katanga sa pag-iisip ng ganito matapos lang magdikit ang kanilang mga kamay, at inakala ni Bomi na siya isang taong mahina sa pagsasalita at malapit sa kanila, may mag-asawang nag-iisip na maganda ang tingnan ang dalawa sa kanilang magkatugmang damit. Subalit naawa ang lalaki kay Bomi dahil sa pangkalahatang paniniwala na ayaw ng mga babae na makitang kasama ang mas matangkad na lalaki, akala ng lalaki hindi sila naririnig subalit narinig ni Hoban ang lahat at napag-isipan ni Hoban na maaaring nababagot si Bomi sa kanya at nahihiya pa na makasama siya. Dahil sa epekto ng mga sinabi, Tinanggal ni Hoban ang kanyang jacket at sa kabila ng pagtatangka ni Bomi na magtanong at makilala siya ng higit, nanatili si Hoban na hindi gaanong nagpapahayag at nagbigay lang ng maikling mga sagot, dahil dito ay unti-unting nawala ng sigla si Bomi sa pagpapatuloy ng kanilang usapan. Ngunit sa huli ay sumuko na siya at nagpasya siyang umalis at ipinaliwanag na bagamat magaling si Hoban sa chat nila, halos hindi naman ito nagsasalita sa kanya ng personal at humingi ng paumanhin si Bomi dahil pinilit niya si Hoban na makisama sa kanya, ngunit inamin ni Hoban ang kanyang nararamdaman. Binanggit niya kung paano siya maaaring nakakabagot para kay Bomi at inilahad niya na hindi pa siya nakikipag sa isang babae noon, sinimulan niyang sagutin ang mga tanong ni Bomi at ipinaliwanag na dati siyang nahihiya sa kanyang mga sagot. Sinabi rin niya na hindi siya kumain dahil masyado siyang naaaliw sa kagandahan niya nag si Bomi para sa kanya habang siya ay pinagpapawisan ng marami, ngunit ipinaliwanag niya na umupo siya sa tabi ng bintana dahil inisip niyang maaaring mainit para sa kanya ang araw. Nagustuhan naman lahat ito ni Bomi at may isang taong nanonood sa kanila buong oras at nag-iisip kung gaano kagaling ang pagkakalaro ni Hoban sa sitwasyon at sa labas, pakiramdam ni Hoban ay parang boyfriend siya ni Bomi at ipinaliwanag niya na katatanggap lang niya ng tawag mula sa isang lumang kaibigan. Ang taong ito pala ay nag-aaral din sa eskwelahan ni Hoban kaso nagulat siya nang malaman na ito ay si Kim, natakot si Hoban dahil ang lalaki ito na mayroon ng lahat at ang lalaking hindi niya kailan kinakausap sa eskwelahan, ay kaibigan pala ni Bomi. Muling naglaro sa isip ni Hoban ang parehong daydream kung saan siya'y umuwi mula sa trabaho, ngunit sa pagkakataong ito, si Kim ay asawa ni Bomi at si Hoban ay isa lamang estranghero na pumasok sa kanilang bahay. Tinawag siya ni Kim na isang week na sumusunod sa kanyang babae at sinabi ng anak na gisingin na siya, napagpasyahan ni Hoban na magsinungaling kaya sinabi niya kay Bomi na sila ni Kim ay talagang magkaibigan lang. Natuwa si Bomi na marinig ito, ngunit na shock si Hoban dahil ayaw niyang malaman niya na bahagi siya ng grupong loser at agad nagsisi si Hoban sa pagsinungaling lalo na nang lumitaw si Kim sa eksena, binati siya ni Bomi at excited na tinanong kung talagang magkaibigan ba sila ni Hoban, Nataranta si Hoban at tinitigan lang siya ng lalaki. Napagtanto ni Hoban na nagkamali siya ng malubha at humihingi siya ng tawad kay Bomi sa kanyang isipan dahil sa pagsinungaling, wala siyang paraan para malaman ito ni Bomi, ngunit may dinakasulat na batas sa mga wiklans na nagsasabing huwag magpanggap na maging mabuting kaibigan sa kahit kanino. Nilabag ni Hoban ang batas na ito para magpasikat at ang tanging nais niya ay patuloy na kunginang sa mga mata ni Bomi, ang katahimikan ay nagdulot ng pag-aalala kay Bomi kung may maliba, kaya't inihanda ni Hoban ang sarili para sa nakakatakot na sandali. Handa siyang tanggapin ang parusa sa kanyang kasinungalingan at iniisip kung paano niya hindi na muling makikita si Bomi, ngunit nakakagulat ay sinabi lang ni Kim na magkaibigan sila at magkaklase pala sila at bahagya lang naalala ni Kim ang pangalan ni Hoban at alam niyang gumagawa siya ng mga YouTube video tinuro ni Kim na pareho ang suot nilang suot kaya tinawag ito ni Hoban na Samiz. Hindi ito ang pinakamagandang paraan para makalabas sa sitwasyon kaso iniisip ni Hoban kung gaano niya kinamumuhian ang pagiging masaya sa nangyari at naglalakad ang tatlo, pero pakiramdam ni Hoban ay maliwanag na siya ang third party dito. Sinabi niya sa kanila na mayroon siyang paso sa kuko sa paa at ito'y nagdudulot ng matinding sakit kaya kailangan niyang umalis, Nagkunwari si Hobon na napipilay habang umaalis at ninais niyang sanay na kaisip siya ng mas magandang kasinungalingan at sa malapit, isiniwalat ni Snapper na pinapanood niya at binabalita ang lahat. Akala niya ay magaling ang ginagawa ni Hobon at sanay na natili ito sa kanila at sa kabilang banda, itinuro ni Hobon na hindi niya alam ang pakiramdam na maging third will sa dalawang talagang kaakit-akit na tao, at itinuturing niya ang sarili bilang pangit na may paso pa sa kuko kumpara sa kanila. Magkaiba ang mundo nilang tinatahak at walang nakakaalam nito ng higit pa sa kanya, ipinaliwanag ni Snapper na ang pag-ibig ay parang pakikipaglaban sa isang digmaan, at hindi basta-basta dapat sumuko si Hoban dahil may malakas na kalaban na lumitaw. Ipinunto ni Hoban na hindi siya matatalo kung hindi siya lalaban, ngunit tinawag siya ni Snapper na duwag at biglang naalala ni Snapper ang sinabi ng isang coach sa basketball at dramatik niya ito na binanggit at sinabi na kung susuko ka na ay tapos na ang laro, tinukoy ni Snapper na si Bomi pala ang nagyaya kay Hoban na lumabas para magkape at maliwanag na interesado siya na makasama si Hoban at talagang nalungkot siya nang sabihin ni Hoban na aalis na siya. Lalo pang naging dramatic si Snapper nang magsimulang mabasag ang boses niya sa matinding pagsasalita at idineklara niyang mas malapit si Hoban sa tagumpay kaysa sa kanyang mga karibal, naging emosyonal si Hoban at nagpasalamat kay Snapper sa pagbukas ng kanyang mga mata. Pinapaalala sa kanya ni Snapper na magkaibigan sila at hinikayat si Hoban na sabihin kay Bomi ang kanyang nararamdaman, dali-daling umalis si Hoban para gawin ito, ngunit nakikita nating si Snapper ay muli lang talagang gumagawa ng content. Na-excite siya at nilagyan ng title ang string na, I confessed my love to a friend and got rejected, pinag-uusapan ng chat kung gaano nila kinaiinisan na maging kaibigan si Snapper at biglang huminto si Snapper sa pagtakbo dahil may ikinagulat siya. Bumalik si Hoban sa grupo at inalok ni Kim na bunutin ang paso sa kukunya, ngunit sinabi ni Hoban na ayos na siya kaya umalis si Kim para sa practice dahil may laban siya sa susunod na linggo, napagtanto ni Hoban na hindi pala nagdedate si na Kim at Bomi at walang dahilan para panghinaan siya ng loob. Biglang sinabi ni Kim kay Hoban na magaling siyang lumaban. Napanood ni Kim ang video ni Hoban laban sa isang siga at nakita niyang tinatanggap ni Hoban ang mga suntok sa simula para mabawasan ang sakit at higit sa lahat, inakala ni Kim na hindi sinasadya ni Hoban ang susunod na hakbang. Nag-iisip si Hoban kung paano alam ni Kim ang lahat maliban sa hindi niya alam kung anong susunod na hakbang ang pinag-uusapan. Umalis si Kim kaso nagtataka si Hoban kung may iba pang nakakaalam tungkol sa lihim na mga video ng Chicken Man. Alam ni Bomi na bumalik si Hoban para sabihin sa kanya ang isang bagay subalit talagang kinakabahan siya. Sa wakas ay nagawang itanong ni Hoban kung ano ang ideal na tao para sa kanya kaya't sinabi niyang gusto niya ang isang tapat na tao at dahil dito ay nagpa si Hoban maging tapat tungkol sa kanyang nararamdaman, iniisip niyang sabihin sa kanya na siya ang katuparan ng kanyang mga kagustuhan, kaso hindi pa niya ito magagawa dahil sa una ay ibinulgar niya si Snapper sa pagtatangkang e-broadcast ang sandaling ito. Nagulat si Hoban nang makita niyang magulo ang mukha ni Snapper at nakita natin na bumalik si Paco para bumawi. Nagtaka si Bomi kung ano ang problema ng lalaking ito subalit sinabi lang ni Hoban na tumakas na sila agad doon, kaso tumanggi si Paco na pahintulutan siyang umalis habang tinuturo niyang nagkunwari siyang hindi interesado sa mga lalaki noong hiningi niya ang kanyang numero. Lalo siyang ininsalto kaya kailangang paalalahanan ni Hoban ang kanyang sarili na manatiling mahinahon, at itinuro sa kanya ng chicken man na walang mas madaling kalaban kaysa sa mga taong nadadala ng galit. Ganap na kontrolado ni Hoban ang kanyang emosyon at pinlano niyang paginitin muna si Paco. Madali niyang nagawa ito kaya't lumapit si Paco para suntukin siya at habang nagpapalit si Paco ng suntok, tumama siya ng uppercut kay Hoban at nakita na ni Paco ang huling video ni Hoban at tinuro ng chicken man sa kanyang video, na tanging hangal lang ang paulit-ulit gumagamit ng parehong galaw sa kasamaang palad ay madaling kontrahin ng uppercut ang teknik ni Hoban na hindi masaktan kapag sinuntok at ngayon, binugbog si Hoban habang nag-aalala si Bomi sa kanya, at ninais ni Hoban na sana'y pinanood niya ang iba pang mga video ni Samdek. Nais niyang malaman ang susunod na hakbang na binanggit ni Kim, ngunit blanko ang kanyang isipan sa sandaling ito at nag-flashback ang buhay ni Hoban sa kanyang mga mata, Palagi siyang binubugbog at binigyan ng pagkakataon sa buhay na matutong lumaban sa pamamagitan ng isang lihim na channel. Naging masaya siya matapos matutong kumita ng pera dito kaso naging kampante siya at tumigil sa pag-aaral kung paano lumaban at ngayon ay kailangan niyang pagbayaran ito dahil sa muling nabugbog siya, at habang naghahanda si Paco na wasakin siya, Naiisip ni Hoban kung paano niya dati iniisip na mas mabuti pang matamaan kaysa lumaban, maghihilom ang kanyang mga sugat at unti-unting mawawala ang sakit. Ngunit iba ang pagkakataong ito, nanunood si Bomi kaya sigurado siyang hindi maghihilom ang ganitong klase ng sugat at ayaw niyang makita siya ni Bomi na mukhang nakakaawa, kaya iniling niya kay Paco na pauwiin na lang siya, kaso muli siyang binugbog ni Paco at naisip ni Hoban na kailangan niyang siguraduhin na makakauwi si Bomi anuman ang mangyari. Gusto niyang itago sa kanya ang katotohanan na siya ay isang walang kwentang duwag at nagsimula ng magmakaawa si Hoban. Ngunit hindi niya mapaniwalaan na ginagawa niya ito sa harap ng babaeng mahal niya at di ito sapat para kay Paco. Kaya sinabi niya kay Hoban na maghubad ng pantalon para lalo siyang magmukhang tanga. Pagkatapos ay ikinagulat niyang ipinahayag ni Paco na pinilit niya si Snapper na e-broadcast ang lahat ng ito ng live sa kanyang Paco YouTube channel. Nagtaka si Paco kung ilan ang nanunood at humingi ng tawad si Snapper kay Hoban at ipinaliwanag ni Paco na kung susundin lang ni Hoban ang kanyang sinasabi, mapapatawad niya ito. Subalit sa sandaling iyon, nagdusa si Hoban ng pinakamalaking kahihiyan ng ipakita ng babaeng mahal niya ang higit na tapang kaysa sa kanya ng masampal nito si Paco, nagalit si Paco at sinabihan si Snapper na itutok ang kamera sa ibang angle dahil sa plano niyang suntukin si Bomi, kaso ayaw niyang gawin ito nang makuha ng live. Sa sandaling iyon ay nagulat ang lahat at habang binababa ni Hoban ang kanyang pantalon, alam niyang hindi niya kayang talunin si Paco sa isang tunay na laban kaya ito lang ang paraan para maprotektahan ang babaeng mahal niya. Di makapaniwala si Paco na talagang ginawa ito ni Hoban at binanggit na tiyak na bumaba ang bilang ng subscribers ni Hoban dahil sa nakakahiyang sandaling ito. Ipinagutos niya kay Hoban na ipadala ang natitirang pera niya at edilit na ang kanyang YouTube account, kaso ipinakita ni Hoban ang kanyang matinding determinasyon nang ihayag niya ang tunay niyang plano na tanggalin maging ang kanyang mga boxers. Natakot si Paco dahil ang pag-broadcast nito ng live ay magre-resulta sa permanenteng pagkaban ng kanyang YouTube account. Nagpa na si Hoban at nagpaalam siya kay Bomi at idineklara na ito ang kanyang huling pagtutol. Nagmakaawa si Paco na tumigil siya kaso hindi na niya kailangan ituloy dahil sa pagbabalik ni Kim na ikinagulat ng lahat at pinigilan si Hoban at bagamat nagagalit si Hoban dahil sa tingin niya ay ninakawan siya ni Kim ng kaunting dignidad na natitira sa kanya, nakita niya kung paano madaling tinalo ni Kim ang lahat ng lalaki na kabilang si Paco na nagmamakaawa para sa kanyang buhay. Napapahiya ng malalim sa sarili at hindi man lang makataas ng ulo si Hoban, Nag-aalala si Bomi sa kanyang ngunit ipinaliwanag ni Kim na ang pinakakailangan ni Hoban sa ngayon ay mapag-isa at naiisip ni Hoban kung kailan siya naging ganito na nakakaawang tao. Naisip niya na baka nagsimula ito nang umalis ang kanyang ama pero napagtanto niyang masaya siya noong unang pumasok siya sa eskwelahan. Nagsimulang bumagsak ang lahat ng makilala niya si Paco at hindi niya kailanman naintindihan kung bakit siya sinasaktan ni Paco na makatwiran dahil talagang walang dahilan si Paco at doon na nagsimulang kinamuhian ni Hoban ang eskwelahan at hindi na siya makatingin ng diretsyo sa mga mata ng tao. Nagsimulang manghina ang kanyang katawan at umabot sa sukdulan ang kanyang takot, ganito na naman ang pakiramdam ni Hoban ngayon at hindi niya mapigilan ang paghagulgol at sa kabilang banda, humingi ng paumanhin si Snapper at bumalik sa pag-streaming para lamang sa kanyang pinakasuportadong viewers. Si Snapper ang makeup model niya ngayon at iniisip niya kung nasaan si Hoban. Hindi na bumalik si Hoban sa eskwelahan matapos ang insidente at ilang araw na ang nakalipas ay pinilit ni Paco si Snapper na batiin ang kanyang mga viewers. Kaya ginawa niya ito, ngunit iniisip lang ni Snapper kung paano siya makakapagpaumanhin ng maayos kay Hoban sa Wack Nabigo si Bomi sa hindi pagsagot ni Hoban sa kanyang mga tawag sa telepono at nasa bahay lang si Hoban at ipinaliwanag niya sa atin na gusto lang niyang mawala. Ngunit hindi lang sarili ang iniisip ni Hoban na may masama ang pakiramdam at doon ay pinapatugtog sa kanyang computer ang mga video ni Sandek. Idineklara ni Sandek na ang mga milagro ay hindi basta nangyayari sa mga taong hindi lumalaban at ang ipinapakitang pamamaraan ng pakikipaglaban sa video na ito ay tinatawag na How to Fight and Beat a Regular Person. Pinapanood natin si Hoban habang nagpupush up at ipinaliwanag niya na nagpasya siyang baguhin ang kanyang sarili. Sabi ni Sandex na higit pa sa mga YouTube videos ang kailangan para magkaroon ang isang tao ng determinasyon na magbago. Ang sagot sa pagbabago ng isang tao ay nasa kanilang sarili at ito ang galit sa sarili, kaya kailangan nilang pasiglahin ang kanilang sarili sa pamamagitan ng kanilang galit. Ginawa ni Hobo nito habang masigasig siyang nagtatrabaho upang magbago na parang wala ng ibang mahalaga, ipinaliwanag ni Sam Deck na ang pagmaster sa mga teknik sa isang video na ito ay aabutin ng isang buong buwan at bumalik sa eskwelahan, binugbog ni Paco si Snapper habang nagla live stream. Nagtataka siya kung talagang hahayaan lang ba ni Hoban ang kanyang kaibigan na talunin ng mga kaaway at sinabi kay Hoban na pumunta at iligtas siya, binanggit ni Snapper kay Hoban na huwag pumunta at nakiusap sa kanya na manatili na lang sa bahay kung saan siya ligtas. Nanunood si Hoban at nakita niyang sinasabi ni Snapper na huwag siyang pumunta sa eskwelahan, ngunit kahit na sinabi ito ay nandoon na pala si Hoban at hindi makapaniwala si Snapper at ang kakaibang babae ay nagmadaling tingnan kung ano ang nangyayari. Ibinigay ni Hoban kay Snapper ang kanyang telepono at nagulat si Snapper na nagsimula na pala siyang mag-livestream, sinabi ni Hoban kay Snapper na simulan siyang e-film at idineklara na ang livestream ngayong araw ay tatawaging, How to Fight NBA Regular Person. Sa araw na iyon bago pa ang pangyayari ay bago magsimula mag-show ay tinanggihan ni Snapper na maging kaibigan si Hoban, sa halip ay inaalok pa niya ang sarili na maging isang room producer at sinabi pa niya kay Paco na tinitiis lang niya si Hoban bilang ka-partner sa negosyo. Ang tawag pa ni Snapper kay Hoban ay isang kabiguan, ngunit sinuntok siya ni Paco dahil sa pagtraydor niya kay Hoban para makuha ang tiwala nito at pinunani ni Paco na pati ngayon tinatridor niya pa rin si Hoban kaya't nagtataka siya kung may hiya ba si Snapper sa pagpapakitang tao niya sa lahat ng taong nakakasalamuhan niya. Lahat ay tumingin sa kanya ng pangiinis at sinangayunan ni Snapper na siya ang pinakamasahol na uri ng tao sapagkat sa kanyang tingin, ito ang tanging paraan niya para mabuhay at sa pamamagitan na rin ng paglapit niya sa mga mas malakas sa kanya, hindi siya marunong makipaglaban o kumuha ng mataas na marka kaya ito ang kanyang tanging paraan para umunlad. Wala rin kaibigan si Snapper na makatutulong sa kanya at nagumpisa na si Paco ng kanyang stream at ipinaliwanag ni Snapper na nagbabalik na ang channel ni Paco sa normal kahit na siya ay na-expose, hindi nagtagal at tinanggap na siya muli ng lipunan at dahil sa bagong estilo ni Paco na sobrang astig, lalo pa siyang naging sikat at ngayon ay ipinagdiriwang niya ang pag-abot sa 900,000 subscribers. Ngunit patuloy pa rin ang pagbaba ng bilang ng subscribers dahil wala na si Hoban at walang bagong mga video ang inilalabas, sa kabutihang palad ay may ilang tapat na naghihintay sa kanyang pagbabalik ngunit hindi alam kung gaano katagal sila maghihintay. Sa sandaling iyon ay may naisip si Paco na plano para makakuha siya ng isang milyong subscribers, sinabihan niya si Snapper na kumbansihin si Hoban na bumalik sa paaralan, Hinabukasan ay galit na galit si Snapper sa kanyang isip dahil sa tingin niya ito ang nakakadiring gawain ni Paco na ibinebenta lang ang kaibigan. Gayunpaman ay nag-alok si Paco na gawing cameraman ulit si Snapper kung magtagumpay ang kanilang plano na makakuha ng isang milyong subscribers, pumayag si Snapper dito at pati na rin doon ay sinabi ni Snapper na hindi naman talaga kaibigan si Hoban mula pa noong una. Iniisip ni Snapper kung paano siya walang ibang pagpipilian kundi sumang-ayon dito dahil ito ang pagkakataon na kailangan niyang isa katuparan para mabuhay. Nagmadali si Snapper sa ospital at hinanap ang ina ni Hoban para sa kanilang tirahan. Siya ay nagpunta na sa kanilang bahay noon, ngunit hindi niya na maalala kung alin doon at ikinagulat niya nang malaman niya na hindi pala pumapasok si Hoban sa paaralan, at sinabi lamang ni Snapper na kailangang kailangan niya ito. Samuli ay pinagtanggol ni Snapper ang kanyang ginawa sa pamamagitan ng pag-iisip na kailangang mabuhay siya kahit ano pa man ang mangyari at nang ibigay sa kanya ang kanilang address. Sinabi ni Snapper na naligtas siya kaso makikita natin na siya ay muling sinaktan. Kinabukasan sa paaralan, siya ay may pananagutan kay Paco dahil galit siya na hindi niya napapauwi si Hoban at dahil kay Snapper, siya ay pinagtatawanan dahil hindi niya na makuha ang $300 na ipinangako para sa isang maliit na proyekto na kanyang pinagtrabahuhan. Ipinaliwanag ni Snapper na pumunta siya sa bahay ni Hoban at tinawag ito ngunit hindi ito lumabas, hindi nag-aalala si Paco at sinaktan si Snapper ng mas malupit at nagdesisyon siyang bigyan si Snapper ng isang huling pagkakataon na kumbansihin si Hoban na pumunta sa paaralan at sinimulan ang kanyang livestream. Gayunpaman ay lubhang nagulat si Paco ng gawin ni Snapper ang kabaligtaran, sinabi niya kay Hoban na huwag kumunta sa paaralan at ibinunyag na makakakuha si Paco ng $300 kahit na binugbog lamang siya, sinabi ni Snapper na baka pati ang buhay niya ay matapos ni Paco sa pagkakataong ito kaya't sinabihan niya si Hoban na manatili na lang sa bahay. Sobrang galit ni Paco at sinuntok si Snapper sa mukha at makikita natin kung bakit nagbago ng isip si Snapper habang nakikipag-usap sa ina ni Hoban noong araw bago ang pangyayari. Sinabi sa kanya ng ina na sinabi ni Hoban tungkol sa kanya na natutuwa siya na may kaibigan na siya sa klase. Sinabi pa niya na mas masaya na ang paaralan ngayon dahil sa kanyang bagong kaibigan kaya't sobrang nagulat si Snapper nang marinig ito. Si Snapper ngayon ay pinagtatawanan at iniisip kung siya ba ay isang traidor ba talaga, kaso iyon ay pawang mga salita lamang. Si Hoban sa kahit na paano ay tinawag siyang kaibigan kahit na alam na niya ito at dahil dito ay hindi na niya kayang traidorin pa si Hoban, pagkatapos ay bumalik tayo sa kasalukuyan kung saan bumalik si Hoban sa paaralan sa kabila ng pakiusap ni Snapper na iwasan na siya. Pinanigurado ni Hoban na live streaming ni Snapper ito at ipinahayag na ang pamagat ay kung paano makipaglaban at talunin ang isang karaniwang tao, Labis na nagulat si Snapper na makita na ang kanyang kaibigan ay ganon kalamig ang pagtrato. Subalit malino niyang nakita na may isinulat na talumpati si Hoban sa kanyang kamay, sinimulan ni Hoban gamitin ang kanyang teknik na get hit without getting hurt, nag-aalala si Snapper dahil dati nang pinatunayan ni Paco na hindi ito epektibo. Nadismaya rin si Paco dahil dapat alam na ni Hoban na hindi gagana sa kanya ang galaw na ito kaya't siya ay sumubok na naman ng uppercut, Isang pagbabalik tanaw sa isang buwan na ang nakalipas ay ipinakita kung ano ang nangyari matapos nasisiyahan si Hoban, na pagtanto niya na siya ay nagmamalaki lamang at nagdududa kung dapat ba niyang tuluyan ng iwasan si Bomi. Iniisip niya na hindi na niya kayang harapin ang kanyang mga manunood ngunit walang paraan para mabayaran ang mga gastusin sa ospital ng kanyang ina, naroon si Hoban sa kanyang pinakamababang punto habang tinatanong niya kung bakit siya kailangang maging mahina at walang silbi. Kung ito ay isang anime ay marahil ay may himala na biglang magpapalakas sa kanya subalit sa kasawiang palad ni Hoban, alam niyang ito ay realidad at gayon paman ay biglang na-realize ni Hoban na mayroon siyang kanyang sariling uri ng himala at ito ay ang lihim na YouTube channel. Nagpatuloy si Hoban sa ikalawang aralin ni Sandex sa kung paano makipaglaban at pinapanood ang video na may pamagat na How to Fight and Beat a Regular Person, at doon ay ipinaliwanag ni Sam Deck na isa sa ilalim na sa pagsubok ng kanyang dedikasyon si Hoban dahil ang susunod na teknik ay magdadala ng buong isang buwan upang matutunan. Sa tatlong esensyal sa pakikipaglaban, ang una ay ang pagpapalakas ng katawan at itinuro ni Sam Deck na kumuha ng mataas na kalidad na protina upang dagdagan ang kanyang muscle mass, may mga teknik ang mga profesional na mga fighter upang maugnay ang pagkakaiba sa laki kaso wala ito sa mga baguhan kaya kailangan nilang palakasin ang kanilang mga katawan upang maiwasan ang mga atake. Gumawa si Hoban ng isang shake mula sa hilaw na karne para sa protina kaso ito ay nasukan niya. Napasobra sa kanyang pagkasigla si Hoban at hindi napansin ang bahagi ng video kung saan inirekomenda ni Samdek na bumili na lamang ng protina. Ang ikalawang esensyal sa pakikipaglaban ay ang willpower. Wala si Hoban ng pera para bumili ng protina kaso seryoso siya sa pag-aaral kaya pinilit niyang inumin ang mga shake na ginawa niya. Ipinaliwanag ni Sam Deck na ang sobrang pagkain ay maaaring magdulot sa kanya ng pagiging taba kaya't kailangan din niyang mag ehersisyo Ang ikatlong esensyal ay ang stamina. Inutusan siya ni Sam Deck na pumunta sa isang pool dahil ang paglangoy ang pinakamahusay na ehersisyo para sa pagpapalakas ng stamina mahalaga ang stamina dahil ito ay magpapahaba sa kanyang tagal sa isang laban. Nag-imbento rin si Deck ng isang teknik para mapabilis ang metabolism habang lumalangoy, at ito ay sa pamamagitan ng paglangoy na nakasara ang kanyang mga kamay at alam ni Hoban na ang mga swimming pool ay puno ng masayang mga extroverts kaya't hindi siya pwedeng pumunta doon. Gayunpaman ay lubos siyang determinado kaya't lumangoy siya sa isang pampublikong paliguan bilang alternatibo, ito ay isang mabigat na trabaho kaya't si Hoban ay pagod na pagod na kaso hindi siya nawalan ng determinasyon. Gayunpaman, siya ay nabigla ng ibunyag ni Sam Deck ang mga dramatic na pagbabago sa kanyang lakas sa loob ng isang buwan at malamang hindi maaaring makuha ang lakas sa loob lamang ng isang buwan, ngunit ang itinuro niya ay isang magandang pundasyon at ang kailangan ng isang bagong manlalaban ay isang sandata na tinatawag na teknik. Labis na na-excite si Hoban sa puntong ito habang naghahanda siya upang matuto ng isang super galaw, binanggit ni Sam Deck ang tanong kung aling uri ng mixed martial arts ang pinakaangkop para sa mga kaguluhan at isang beses na tinanong ng isang reporter ang isang kampyon na martial artist, at kung ikaw ay isang mahinang bata na binubuli aling martial art ang gusto mong malaman. Ang sagot ng lalaking ito ay isang kasanayan lamang at hindi ito ang boxing, lubos na na-excite si Hoban sa puntong ito habang ipinahayag ni Samdek na ipapakita niya ngayon ang lihim ng kampyon, nagbigay si Samdek ng mga tagubilin kung paano magkaroon ng tamang posisyon na ang buong bigat ni Hoban ay nasa kanyang harapan, at ang lahat ng tensyon ay inilabas mula sa likod na paa. Pinagsabihan niya si Hoban na ikutin ang kanyang katawan na parang pagtingin sa likod at balik sa kasalukuyan, Ginamit ni Hoban ang galaw na istilo ng MMA laban kay Paco at ito ay tinatawag na low kick at lahat ay nagulat at hindi makapaniwala si Hoban na totoo nga niyang naitama ito. Sinanay ni Sam Deck si Hoban sa low kick na ito ng 10,000 beses sa nakalipas na buwan, pangako niya na sa kahit sino na seryoso dito ay makakakita sila ng resulta dahil ang masipag na pagtatrabaho ay hindi nagbibigay kabiguan. Nabigla dito si Hoban kaso nang tawanan lamang ito ni Paco at alam niya ang galaw na low kick at ipinapaliwanag na dapat itong tumama sa hita kapag ginamit. Gayunpaman ay nakita ni Snapper sa chat ang lumang lalaking tinatawag na ding, at sinabi niya na tamang tama ang pagtama ni Hoban. Nabigla si Snapper nang makita ni Kim na sadyang ginawa ito ni Hoban ng sadya at ginamit niya ang MMA style low kick, at ito ay isang mas pinabuti na low kick na nagpapakita ng lakas ng low kick sa maximum at tinatawag itong calf kick. Sa kaibahan sa mga tradisyonal na kick kung saan ang pinsala ay lumalaki sa paglipas ng panahon, ang calf kick ay nagdudulot ng agarang pinsala sa isang tama at na-impressed si Kim dahil hindi madaling galaw ito na kayang gamitin ng isang nagsisimula kaya't nagpa siya siyang mag-subscribe sa channel ni Hoban. Ito ang galaw na inaakala niyang gagamitin ni Hoban sa susunod nilang pag-uusap, Itinuro din ni Samdek kay Hoban na ang pagtakbo ay isang mahalagang kasanayan lalo na kung mas malaki ang kalaban at alam ni Hoban na sisirain siya ni Paco kung mabigyan ito ng pagkakataon kaya't itinatagal niya ang distansya. Gayunpaman kapag nakakita siya ng pagkakataon ay ginagamit niya ang cuffcake, napapabilib ang lahat ng nanunood pati na ang nasa chat subalit nagtataka si Kim kung bakit hindi ginagawa ni Hoban ang susunod na galaw na malamang ay mayroong kakaiba sa kanya nabigla siya nang ma-realize ang isang bagay at sa sandaling iyon, napagtanto ni Paco na ang calf kick lang ang alam ni Hoban at napansin din ito ng lahat at hindi sila makapaniwala na sinubukan ni Hoban na labanan si Paco gamit lamang ang isang sipa. Ipinahayag ni Paco na hindi nagagana iyon at ipinaliwanag ni Sandex sa kanyang video na bagaman ang calf kick ay napakahalaga kaso madaling ma-anticipate. Napakahirap ng pag-aaral ng dalawang galaw sa loob ng isang buwan, ngunit ipinaliwanag ni Sandek na tinuruan niya ng isa pang galaw si Hoban sa panahon ng pagsasanay at nakakita si Paco ng isa pang cupcake na darating pero iniisip ni Hoban kung paanong siya ay hindi nakatulad ng dati. Tinuruan siya ni Sandek na mahanap ang kanyang pagkakataon kapag nakatoon na ang kanyang kalaban sa sipa at nakatoon na ngayon si Paco sa susunod na sipa ni Hoban, ngunit ipinahayag ni Hoban na hindi na siya isang week na gaya noon. Nangangamba si Snapper na susugurin siya ng ilang kaibigan ni Paco, pero sinabihan sila ni Snapper na umurong at nagsumpa siya na paparusahan niya sila kung sakaling mag-isip silang sasaktan ang kanyang kaibigan na si Hoban. Ngayon ay iniisip ni Snapper kung paano niya dapat protektahan si Hoban tulad ng tunay na kaibigan. Nagpa siya si Snapper na kahit masaktan si Hoban ay masasaktan din siya at di niya alam na iniisip pala siyang kaibigan ni Hoban. Ngunit dahil sa revelasyon ng ina ni Hoban ay alam na niya ang dapat gawin at nanggulat si Snapper sa takot ng mga buli sa kanya, subalit ito pala ay dahil kay Kim. Namangha si Kim sa kung gaano kagaling lumaban si Hoban, at makikita natin kung gaano ito namangha sa isang emosyonal na laban at alam ni Hoban na ito ang tamang sandali para sa isang bagay kaya't sinabihan niya ang lahat ng nanonood sa kanyang stream na huwag kalimutan na mag-subscribe at buksan ang mga notifications. Mula noong araw na iyon ay hindi na bumalik si Paco sa paaralan subalit sigurado si Hoban na hindi dahil natatakot na si Paco sa kanya. Hindi rin talaga niya iniisip na siya ang nagtalo kay Paco at iniisip niyang kahit pagod na pagod siya, ang kanyang nagawa lamang ay isang lucky punch. Ang totoong kinatatakutan ni Paco ay ang kanyang kasikatan ay bumaba ng husto, nalulugod si Hoban dahil ito ang tamang parusa para sa isang gago at mas nakakatuwa pa, mas mabilis pang lumalaki ang viral hit YouTube channel ni Hoban. Nakapasa na siya sa 15,000 subscribers kaya't ipinapangako niya sa kanila na magpapatuloy siyang magtrabaho ng mas matindi, pagkatapos ay pumunta si Hoban upang bigyan ng regalo ang kanyang ina at nagpanggap na hindi ito masyadong mahal na regalo, nabanggit ng kanyang ina na bumisita ang kanyang kaibigan ilang araw na ang nakalipas. Wala naman siyang ideya kung sino ito at makikita natin na narito si Snapper na may daladalang regalo. Paalala ng ina ni Hoban na ito ang kaibigan na sinasabi niyang nagbibigay sa kanya ng lakas kapag nasa paligid at ngayon ay naaalala na ni Hoban, ngunit ang kaibigan ito na sinasabi niya ay si Kim pala. Nalulula si Snapper na hindi pala siya ito sa buong panahon at kinonfronte niya si Hoban tungkol dito. Sa totoo lang ay naisip na ni Hoban si Snapper bilang tunay na kaibigan at nag-away sila subalit iniisip ni Hoban na kahit medyo suplado si Snapper, siya ay totoong mabait. Si Hoban ay nakangiti lang dahil tinitingnan niya si Snapper bilang kaibigan kahit na minsan ay medyo pasaway ito, pagkatapos ay nagkabati na sila at nagkaroon sila ng meeting kung saan nabanggit ni Snapper na magandang ideya na kumuha ng profesional na editor para tulungan silang lumago pa ang kanilang channel hindi akalaing kailangan pala iyon ni Hoban dahil si Snapper na ang nag -e edit ng lahat ng videos mula noon, pero ang alam lang ni Snapper ay ang mga basic at iyon ay natutunan lang niya sa panonood sa iba, kahit gaano kaganda ang kanilang content at maaaring maging routine ito at magsawa ang mga tao kaya't kailangan nila ng isang bihasang editor para mapanatiling exciting ang kanilang mga videos para sa mga manonood. Sumasang-ayon si Hoban sa ideya at iniisip niya kung paano sila makakahanap ng isang mahusay na editor, nagmungkahi siyang mag-post ng trabaho pero para kay Snapper ay masyadong luma na ang paraan na iyon at sa halip, nagsimula siya ng isang live stream. Si Hoban at Snapper ay parehong umupo sa kama at sinabi ni Snapper sa mga manunood na naghahanap sila ng editor at gusto nilang magkaroon ng mga aplikante, hiniling nila sa lahat na isulat ang kanilang mga kakayahan at karanasan sa comment section para makapili sila ng angkop na kandidato. Subalit karamihan sa mga manunood ay walang espesyal na kakayahan maliban sa pagtira sa bahay ng kanilang mga magulang, iniisip ni Hoban na wala sa mga ito ang magiging mahusay na editor at sumang-ayon si Snapper sa kanya, kaya nilinaw nila ang mga kinakailangan sa trabaho at tinanong kung may sino man sa chat ang may karanasan sa pag -e edit ng video. Sa wakas ay nagsalita ang guide na laging nagpapaliwanag ng mga ginagawa ni Hoban sa stream at sinabi niyang magaling siya sa pag-edit -e ng video. Ayon ni Snapper sabihing nagsisinungaling ito pero medyo nagdududa siya sa kakayahan ng lalaki sa pag-edit, -e kaso dahil nagvolunteer na rin ito ay iniisip ni Hoban na dapat silang mag-meeting para ma-verify ang kanyang kakayahan. Ayon ni Snapper na ang lalaki bilang editor dahil siguro ay matanda na ito. Pero hindi mahalaga kay Hoban ang edad basta magaling ito sa pag-edit at kaya hiningi nila ang contact information ng lalaki para ma-schedule ang isang interview. Pagkatapos sa school ay tinanong ni Snapper si Hoban kung nagpadala ng mensahe ang lalaki at sinabi ni Hoban na oo nga, pero napaka-old fashion ng greeting card na ipinadala kaya gusto agad ni Snapper na i-block e ito at kalimutan na lang bagamat medyo na turn off din si Hoban sa greeting card, sa palagay niya hindi tama na kanselahin ang interview dahil nangako silang makipagkita at tinanong ni Snapper kung paano nila gagawin ang interview, pero hindi rin sigurado si Hoban sa mga detalye dahil sinabi lang ng lalaki na pupunta siya doon sa isang punto. Nag-aalala si Hoban dahil hindi niya alam kung paano makipag-usap sa mga katulad nito, Ngunit lumalabas na ang matandang lalaki ay isang babae mula sa kanilang paaralan at hindi ito nagulat sa kanilang reaksyon at ngumiti lang, sinabing simulan na ang interview. Ang pangalan ng babae ay si at medyo kilala siya bilang first year at kahit hindi siya sikat sa kanyang klase ay lumaki siya sa ibang bansa kaya natuto siyang mag-Japanese mula sa internet at ngayon, parang nagbebenta siya ng kotse kapag nagsasalita hindi makapaniwala si Snapper na napagkamalan niya itong matandang lalaki at natatawa siya sa paraan ng pagsasalita ni Lee, ngunit nang hawakan ni Lee ang daliri niya at sinabing bastos ang pagturo, biglang na in love si Snapper katulad ng pagkakain love ni Hoban kay Bomi at iniisip na agad ang kanilang magiging buhay pag magkasama. Ngunit ipinapabalik siya ni Hoban sa realidad dahil kailangan pa nilang tapusin ang interview, Nahihiya si Snapper na nain love siya kay Lee dahil lang sa paghawak nito sa kanyang kamay pero sa palagay niya ay cute pa rin si Lee. Nag-effort si Lee na mag-edit ng isa sa kanilang mga videos para i-review e ni Hoban at impressed si Hoban dahil gumawa pa ito ng introduction para sa kanilang channel. Agad na nagpa siya si Snapper na si Lee ang perpektong tao para sa trabaho, na walang kinalaman sa kanyang pagka-crush subalit gusto pa rin ni Hoban na magkaroon ng mas masusing interview gusto niya na ipinakita ni Lee ang mga nakakatawang komento sa video dahil nagdadagdag ito sa komedya kaya't alam niyang alam ni Lee ang ginagawa niya. Ngunit hindi pa rin siya sigurado kung dapat ba nilang kunin si Lee at tinanong ni Hoban si Lee kung nahirapan siya sa pag-edit ng anumang bahagi ng video. Ipinakita ni Lee ang bahagi kung saan muntik nang maghubad si Hoban sa kamera at nahirapan siyang sensor iyon at dahil sa kahihiyan, agad na tinanggap ni Hoban si Lee para matigil na ang usapan tungkol dito. Ngayon napayag na si Hoban sa pagkuha kay Lee at akala din ni Snapper ay settled na ang lahat pero may isa pang tanong si Hoban bago opisyal na kunin si Lee at kung magaling siya sa pag-edit. Baka makakuha siya ng trabaho sa ibang channel at nagtataka si Hoban kung bakit siya ang pinili ni Lee at hindi ang ibang channel. Pinaliwanag ni Lee na nagsimula ang interes niya kay Hoban noong araw na hinarap niya si Paco. Wala siyang pag-asa na manalo noon, pero ang determinasyon sa kanyang mga mata ang nagtulak kay Lee na sundan siya kaya't excited siyang makatrabaho si Hoban at pareho ang nararamdaman ni Hoban kaya't matapos nilang tapusin ang lahat ng detalye sa pamamagitan ng handshake, gumawa sila ng announcement sa kanilang channel na nakahanap na sila ng editor. Nakita ni Bomi ang announcement at masaya siya na muling nagtatrabaho si Hoban sa kanyang channel, Munit sana ay mag-usap man lang sila sa telepono tulad ng dati dahil sa matagal na siyang hindi kinakausap ni Hoban at habang naglalakad siya sa kalsada napansin niyang may mga tao na nagkukumpulan sa paligid ng isang arcade. Nagtataka sila kung tatawag ng pulis o ambulansya matapos ang kanilang nasaksihan, pagdating ni Bomi sa pintuan ay nabigla siya nang makita ang apat na lalaki na nakahandusay sa sahig habang may isang lalaki na kalmado lang na nakaupo sa isang upuan at naglalaro sinipal ng leader ng gang ang upuan ng lalaki at tinanong kung siya ang bumugbog sa kanyang mga kaibigan. Hindi pinansin ng lalaki ang tanong ng leader at sa halip ay nagtanong kung pwede siyang bigyan ng pera para makapaglaro pa. Ang mukha ng lalaki ay parang nagsasabing, kaya kitang bugbugin kung gusto ko. Samantala ay pinapakita ni Snapper kay Hoban ang isang video tungkol sa isang mixed martial arts fighter na si Tan, o dati isang fighter dahil natanggal siya sa trabaho dala na rin sa sobrang daming problema at masamang reputasyon at sabi ni Snapper ay nagsimulang mag-aral si Ton ng martial arts mula pa noong bata pa siya, pero natatawa si Snapper dahil taekwondo pala ang pinag-aralan niya. Sa tingin ni Snapper, walang kwenta ang taekwondo dahil puro sipa lang ito kaya't kung mapapabagsak mo ang kalaban sa lupa ay panalo ka na at akala ni Snapper, kaya niyang talunin si Ton sa laban basta maiwasan niya ang mga sipa nito. Ngunit dumating si Lee at tinawag si Snapper na amateur dahil sa paniniwala nitong walang silbi ang taekwondo sa laban, bagamat totoo na ang sports na taekwondo ay hindi epektibo sa street fight dahil ito'y pinapraktis para makapag ng maraming puntos. Ibang usapan ang combat taekwondo dahil ang layunin nito ay patumbahin ang kalaban sa lalong madaling panahon. Sumang-ayon si Hoban kay Lee pero hindi pa rin niya alam kung ano ang kinalaman nito sa kanya. Pinaalala ni Snapper kay Hoban na ang kanilang channel ay tungkol sa pagtayo laban sa mga bullies, kaya para sa kanilang susunod na video ay gusto niyang lumaban si Hoban kay Tan. Sumigaw si Hoban na baliw si Snapper kung iniisip niyang lalaban siya kay Tan, ngunit ang ideyang ito ay nagmula sa isa sa kanilang mga viewers at pinaliwanag ni Lina ang Taekwondo ay kilala bilang isang mahusay na teknik sa pakikipaglaban, kahit na ito'y masyadong showy kaya nag-iiwan ng maraming pagkakataon na ma-exploit ng kalaban. Gayon pa man ay mayroong isang exception sa patakarang ito sa mga galaw ng taekwondo at ito ang back kick, Ang lakas at precision nito ang dahilan kung bakit isa ito sa mga pinakakinatatakutang galaw sa mixed martial arts. Pero kahit natutuwa si Hoban sa lahat ng impormasyon na ito ay hindi ito basta-basta na bully na ipapaharap sa kanya kundi ito ay isang professional fighter. Kaya tinatanong niya kung ano ang inaasahan nilang magagawa niya laban sa isang halimaw na katulad nito, Nagtanong siya kung hindi ba pwedeng magpalit na lang sila ng content na tulad ng eating challenge. Pero mayroon na siyang fanbase na gustong makakita ng mga laban kaya hindi na niya mababago ito ngayon. Para sa ngayon ay pag-usapan muna nila ang demonyo na kilala bilang Ton, isa siyang tunay na psychopath at dating sikat na taekwondo practitioner subalit bigla siyang huminto ng walang paliwanag at ngayon ay pinipili niya ang mga random na tao para maaliw ang sarili tulad ng ginawa niya noong sinabihan niya ang isang bata na ipagpalit ang sapatos sa kanya Lagi niyang nakukuha ang gusto niya dahil mas malakas siya kaysa sa lahat Ang dahilan kung bakit tinatawag siyang demonyo ay dahil hindi kanya direktang binubugbog kundi tatargetin niya ang kaibigan mo at papanuorin ka habang pinapahirapan ito maliban na lang kung ibibigay mo ang gusto niya Bukod dito ay wala namang pakialam si Tan sa mga bagay na ninanakaw niya Ginagawa lang niya ito para magkaroon ng dahilan na bugbugin ang mga tao at hamakin sila at sawa na si Hoban sa kwento ni Tan dahil takot na takot siya na makaharap ito. Sinabi ni Snapper na hindi siya pwedeng umatras sa hamon dahil nangako na siya sa kanyang mga viewers, sagot ni Hoban ay maaaring sinabi niyang lalaban siya sa mga thugs pero hindi naman niya sinabi na lalaban siya sa mga professional. Naiinis si Lisa kung gaano kasama na tao si Tan, pero pinapakalma siya ni Hoban dahil hindi niya maisip kahit isang dahilan para labanan si Tan dahil wala naman itong ginawang masama sa kanya, hindi siya pwedeng lumaban sa isang estranghero dahil lang sa mongkahi ng isa pang estranghero. Pagkatapos habang naglalakad si Tan sa kalsada at iniisip kung paano yayaman, hinaral siya ng boss ng gang na niya kanina at sinimulan siyang bantaan ng malaking lalaki dahil sa ginawa niyang pananakit sa mga kaibigan nito, pero bago pa man matapos ang banta ay tinamaan na naman ni Ton ang isa pa niyang kaibigan. Nakilala ng malaking lalaki ang atake ni Ton bilang taekwondo, pero isa siya sa mga taong nag-iisip na walang silbi ang taekwondo sa tunay na laban dahil kailangan lang niyang lusubin si Ton, ngunit mas madaling sabihin kaysa gawin ito dahil mas mabilis si Ton kaysa inaakala ng lalaki at napakalakas din ng mga sipa nito. Ang unang sipa pa lang ay napatras na ang lalaki at inakala ng lalaki na susunod na gagamit si Ton ng roundhouse kick kaya nagtaas siya ng braso para harangin ito, ngunit sa huling sandali ay binago ni Ton ang kanyang galaw at sinipa ang likod ng ulo ng lalaki, at doon na nagsimulang bumagsak ang lahat para sa kanya habang binugbog siya ni Ton hanggang sa hindi na siya makakalaban. Nagsimulang humingi si Ton ng 100 yen mula sa kaibigan ni Taka kung gusto nitong iligtas ang kaibigan, Handang ibigay ng lalaki ang pera pero tinaas ni Tan ang presyo sa isang milyong yen para panuurin niyang bugbugin ang kaibigan at sa gitna ng kaguluhan na ito, kinukunan ni Snapper ang buong pangyayari at napagtanto niyang mas malala si Tan kaysa sa mga sabi-sabi. May halu halong damdamin siya tungkol sa pagpapalaban kay Hoban sa ganitong klaseng tao, pero nangako na sila sa mga viewers na lalaban si Hoban kay Tan kaya hindi niya alam ang gagawin, bigla na lang napansin ni Ton si Snapper kaya nagtago siya sa likod ng pader. Subalit mukhang nakita pa rin siya ni Ton at tinanong ni Ton kung bakit siya kinukunan ni Snapper, kaya nagdahilan si Snapper na gusto lang niyang i-record e dahil sa cool ang mga galaw ng taekwondo, mukhang pinaniwalaan ni Ton ang dahilan ni Snapper pero biglang tumakbo si Lee na parang makipaglaban kay Ton. Pero nang medyo lumapit na siya, napagtanto niyang ayaw niyang masipa sa mukha kaya tumigil siya at ngayon, Tahimik na nakatayo ang tatlo at naghihintay na palayain sila ni Ton at nangako silang buburahin ang recording at dahan-dahan na umalis. Pero ibinunyag niya na alam niyang sila ang mula sa viral hit channel at inisip niyang dumating sila para harapin siya dahil narinig niya ang tungkol sa kanilang bagong video idea. Tamang-tama para sa kanya dahil alam niyang malaki ang bayad ng YouTube kaya ipinapahanda ni Ton kay Hoban ang channel nito at sinimulang bugbugin si Snapper para hikayatin siyang gawin ito. Ayaw talaga ni Tan ang mga kinukuha niya at ang tunay na layunin niya ay makita ang mga taon na nakikita ang kanilang mga kaibigan na binubugbog gusto niyang maramdaman nila ang kawalan ng kapangyarihan at kahihiyan Muling hinihingi ni Tan kay Hoban na ibigay sa kanya ang kanyang YouTube channel at humingi siya ng 50 sentimos Nabigla si Hoban kaya't hindi siya nakasagot at sinimulan ni Tan na bugbugin si Snapper hindi makapaniwala si Hoban na bubugbugin niya ang isang tao dahil sa 50 sentimos at muli siyang humingi ng kanilang YouTube channel. Tumanggi si Snapper na ibigay ito dahil nagtrabaho sila ng husto para dito at sinubukan ni Hoban na magmungkahi na pag-usapan nila ang bagay na ito pero tinatakot siya ni Tan at iginiit na ibigay na lang nila ang YouTube channel. Natatakot si Hoban sa aura ng taong ito at sigurado siyang bugbog sarado siya sa laban. Inisip ni Hoban ang pakikipaglaban pero alam niyang mabibigo ang kanyang calf kick at overhand hook. Alam ni Hoban na matatalo siya at ayaw niyang mabugbog kaya sinabi na lang niya kay Tan na maaari na niyang kunin ito. Lahat ay nagulat at sinampal ni Tan si Hoban habang nagtataka kung ano ang iniisip niya. Ipinaliwanag ni Hoban na gusto lang niyang tumigil si Tan sa pambubugbog sa kanila at inisip niya na ang mga atake nito ay walang epekto sa taong walang kahihiyan at hindi maramdaman ang kawalan ng kapangyarihan. Pagkatapos ay dinala ni Hoban si Snapper sa ospital dahil nabali ang ilang tadyang niya mula sa isang backkick lang ni Tauhan. Ramdam ni Hoban na nagagalit si Snapper pero ipinaliwanag niya na kinailangan niyang pumayag sa mga hinihingi o maging mas malala pa ang sitwasyon. Gusto lang ni Hoban na ipaubaya ang natitira sa pulis pero sinabi ni Snapper na ayaw niyang isuko ang kanilang YouTube channel kahit pa mabugbog siya. Inamin ni Snapper na na-inspire siya nang lumaban si Hoban kay Paco na ipinakita na kahit ang isang mahina ay maaaring gumawa ng milagro at kahit ang isang tulad niya ay may karapatang magpakita ng tapang, nag-isip si Snapper kung wala bang pagmalaki si Hoban kaso walang problema si Hoban na sabihing wala siya nito. Ipinunto ni Hoban na ang pagmalaki ay hindi naglalagay ng pagkain sa mesa at bukod pa rito, si Paco ay isang simpleng siga subalit si Tan ay isang pro at inamin ni Hoban na natatakot siya dahil kayang-kayang depensahan ni Tan ang mga atake na pinaghirapan niyang matutunan. Ayaw lang ni Hoban na masaktan at humingi siya ng paumanhin at habang hindi niya alam ang gagawin, dumating si Lee upang bisitahin si Snapper at pilit ni Snapper na maging positibo at nagbiro siya na bubugbugin niya si Tan para makabawi kung mas maayos lang ang kanyang kalagayan. Nang papaupo na si Lee, sinabi ni Snapper na pagod na pagod na siya at gusto niyang mag-isa para makatulog at gayon paman, pag alis ni Lee ay biglang bumuhos ang luha ni Snapper at gusto sana niyang magpasikat sa harap ni Lee kaso sa halip ay nakita lang nito kung gaano siya kahina. Umiyak siya at sinabi na alam na ni Lee na isa siyang wick at hindi mapigilan ni Snapper na mahiya. Nakikinig si Hoban mula sa labas ng pintuan at inihalintulad ang sandaling ito sa kanyang karanasan sa harap ni Bomi at sa arcade, may mga lalaking natalo sa isang fighting game laban kay Tan at dumating si Hoban para palitan sila. Nagulat ang mga tao nang talunin ni Hoban si Tan nang hindi man lang natatamaan, hindi makapaniwala si Tan at sinabing hindi naman talaga kahanga-hanga ang taekwondo, ginamit ni Hoban ang natutunan niya mula sa unang aral ni Samdek na pagpatrabahuhin ang kalaban. Nagalit si Tan at iniisip ni Hoban na siya ay talagang natatakot at ipinaliwanag ni Hoban na naroon siya upang ibigay kay Tan ang YouTube channel, kaso lihim niyang ipinapalabas ito ng live at pagkatapos ay binunyag ni Hoban na ibibigay lang niya ang channel kay Tan kung matatalo siya nito sa laban isang buwan mula ngayon sa kanyang isip ay iniisip ni Hoban kung nababaliw na siya dahil hinamon niya ang isang pro, nagalit si Tan at tinanong kung ano ang gagawin ni Hoban kung hingin niya ang channel ngayon at muling nagtanong si Hoban ng may kumpiyansa, tinanong kung natatakot lang si Tan na matalo siya sa laban kung bibigyan siya ng isang buwan upang maghanda. Galit na galit si Tan at sinira ang arcade game at pumayag sa kondisyon ni Hoban, Pagkatapos ay ipinaliwanag ni Hoban ang lahat sa kanyang mga kaibigan kaso nagalit si Lee dahil sa mag-alala na naman siya ngayon para kay Hoban, nangako siyang ipapakita kay Tan ang kanyang espesyal na cupcake kung sasaktan si Hoban. Gusto lang malaman ni Snapper kung bakit nagbago ang isip ni Hoban, sinabi niya na alam niya ang pakiramdam na iyon habang iniisip kung gaano kalungkot si Snapper kaso hindi niya talaga sinabi sa kanila, Umalis si Hoban upang maghanda para sa laban at ipinaliwanag na ang isang buwan ay mas mabilis lumipas kaysa inaasahan. Nang gabing iyon ay pinanood ni Hoban ang video ni Sam Deck tungkol sa kung paano lumaban, ito ang lesson number 3 ang teknik na tinatawag na, paano talunin ang isang taekwondo fighter bilang isang regular na tao. Kailangan nito ang paggamit ng power strip at ginamit ni Hoban ang lahat ng kanyang lakas upang makasurvive dito. Mukha itong nakakatawa kaso may tiwala si Hoban sa pagsasanay dahil natikman na niya ang tagumpay, at sa sandali bago iyon ay pinapanood ni Hoban ang simula ng lesson na iyon. Nagulat si Hoban nang ideklara ni Samdek na imposible para sa isang regular na tao na talunin ang isang profesional na taekwondo fighter, ayon sa common sense ay dapat sumuko na lang ang regular na tao pero nagmakaawa si Hoban sa kanyang sensei na humanap ng paraan. Nagdagdag pa ng takot si Sandek nang ipinaliwanag niya na kamatayan lang ang naghihintay sa tao na makakatanggap ng taekwondo backkick. Ang taekwondo ay nagtuturo ng malalakas na sipa kaya walang laban ang isang regular na tao. Natakot si Hoban dahil hindi pa niya narinig ang kanyang sensei na magsalita ng ganito at nagsimulang mag-alinlangan kung talagang imposible para sa isang regular na tao na talunin ang isang pro, sa sandaling iyon ay nag-isip si Sam Deck kung totoo pa rin ba ang lahat ng sinabi niya kung ang laban ay isang rumble na naganap sa labas ng ring. Ipinaalala niya sa kanyang mga manunood na tinuruan niya sila kung paano lumaban, hindi kung paano gawin ang martial arts at sa wakas ay ibinunyag ni Sam Deck ang sikreto sa pagtalo sa isang taekwondo fighter at iyon ay gawing hindi magamit ang kanilang mga paa. Ipinaliwanag niya na ang footwork at mga sipa ng taekwondo ay walang silbi sa napakadulas at delikadong lugar. Ang bawat martial art ay may mga limitasyon batay sa kapaligiran kaya't para sa taekwondo, ang kailangan lang gawin ni Hoban ay lumaban sa isang lugar kung saan hindi magagamit ng taekwondo fighter ang kanilang mga paa. Nagsimulang mag-isip si Hoban at nagdesisyon siyang lumaban kay Tan sa isang maulan na araw at matapos magdesisyon ng lokasyon, pinapabalik-aral ni Samdek ang kanyang mga manunood sa kanilang calf kicks at overhand hooks, sinanay ni Hoban ang kanyang katawan tulad ng dati upang mas lalo pang mapalakas. Nagkaroon siya ng kumpiyansa dahil hahadlangan ng kapaligiran si Tauhan at maaasahan ni Hoban ang mga galaw na alam na niya, sa kasamaang palad ay ipinaliwanag ni Samdek na kahit pagkatapos ng lahat ng ito, hindi pa rin sapat para sa isang normal na tao na talunin ang isang profesional na fighter. Kahit na natugunan ang lahat ng kondisyon ang tsansa ng isang regular na tao na manalo ay 5% pa rin, gayon paman ay alam ni Sam Deck ang isang galaw na magpapataas nito sa 40% at ito ay ang tackle. Ito ang galaw na kinaiinisan ng mga martial artist na mahilig sa sipa. Upang magsanay ng tackle, pinapagamit ni Sam Deck si Hoban ng water resistance sa pool upang masanay ang kanyang mga kalamnan, puso, Baga at pangkalahatang stamina at ang tackle ay nakasalalay ng husto sa core muscles kaya ipapasanay ni Sam si Hoban para sa susunod na buwan. Bumalik tayo sa kasalukuyan, dumating ang mga kaibigan ni Hoban upang hanapin siya at nagulat sila nang makita siyang nakabitin sa isang bar sa loob ng kanyang closet. Napagod si Hoban at nalaman natin na ang pagsasanay ni Sam ay simpleng pagkabitin mula sa anumang pwede niyang mahanap. Nagtataka si Hoban kung ano ang ginagawa nila doon kaya ipinaliwanag ni Snapper na dumating siya upang stream ang pagsasanay ni Hoban, dahil hindi sila pwedeng magwalang kibo buong buwan at napansin ni Lee ang kakaibang bag ng basura sa malapit, pero ito ay isa pa sa mga training stations ni Hoban. Matapos itaas ang tsansa ni Hoban sa 40%, Nais ni Samdek na itaas ito sa 50% kaya pinapasanay niya si Hoban sa kanyang abs at nag-alarm at ipinakita ni Hoban kung gaano siya kagaling sa pagsasanay, habang ang kanyang katawan ay agad na tumugon at nagsimula siyang mag-sit-ups. Iniisip ni Snapper na nabaliw na si Hoban dahil ang pag-sit-ups ay hindi makakatulong upang talunin si Tan, Tinawag lang ni Lizzie si Snapper na isang batang hangal at ipinaliwanag na tama ang ginagawa ni Hoban at halos ginaya niya ang sinabi ni Samdek sa kanyang video na ang mga sipa ng taekwondo ay delikado kahit hindi ka matamaan ng buo, kaya kailangan mong palakasin ang katawan na kayang tumanggap ng mga ito. Tumanggi si Lee na manood lang kaya ginawa niyang mas epektibo ang mga setups ni Hoban sa pamamagitan ng pagsipa sa kanyang chan, may malaking crush pa rin si Snapper kay Lee kaya siya ay sobrang naiinggit at dumating ang araw ng laban. Ang mga manunood ng viral hit YouTube channel ni Hoban ay nagsimulang mag-usap tungkol dito. Sa publiko ay nagsisimulang magtanong si Hoban kung kaya ba niyang talunin ang isang profesional, pero pinaalalahanan niya ang sarili sa lahat ng kanyang pagsasanay at bukod pa rito ay pinili niya na ang laban ay sa isang maulan na araw, at ang lokasyon ay sa isang estinita. Hindi ito masyadong makipot upang ganap na mapigilan ang mga sipa ni Tan pero makakatulong ito at inaasahang uulan ng malakas. Ang madulas na sahig ay nangangahulugang hindi magagamit ni Tauhan ang kanyang mga sipa kaya't nanalangin siya sa Diyos na magsimula na ang ulan. Pagkatapos ay ipinahayag ni Snapper na sa loob ng dalawang linggo, ang ulat sa panahon ay laging mali at masaya si Snapper tungkol dito dahil ang ulan ay sumisira sa footage kaso natakot si Hoban at kung walang ulan ay sirang-sira ang kanyang plano at wala nang saysay ang labanan sa lokasyon na iyon. Sinabi ni Sandek na walang paraan para sa isang normal na tao na talunin ang isang profesional na taekwondo fighter nang hindi napipigilan ang kanilang mga sipa kaya tumigil si Hoban at tumakbo, humingi ng paumanhin si Snapper sa kanyang mga manunood at nakita natin na nanunood si Tan. Alam niyang nangangahulugan ito na kailangan lang ibigay ni Hoban ang kanyang YouTube channel, Iniisip ni Tan na yayaman siya ngayon at nag-isip kung ano ang una niyang bibilhin at biglang natamaan si Tan ng isang splash ng tubig. Galit na galit ito at nakita natin na si Hoban ang nagbuhos ng tubig mula sa hose. Pinaalalahanan ni Hoban ang sarili ng unang aral sa pakikipaglaban, napatindihin ang emosyon ng kalaban at nagtrabaho ito habang galit na nagtatakas si Tan kung ano ang ginagawa ni Hoban. Ang ikatlong aral sa pakikipaglaban ay tungkol sa kung paano talunin ang isang taekwondo fighter at itinuro nito na tanggalin ang kanilang mga sipa. Ang matalino na si Hoban ay ginagawa lang iyon habang binabaha ang sahig ng banyo ng tubig. Hindi umulan ng natural kaya nag-improvise si Hoban upang lumikha ng sariling ulan at nakita ni Hoban ito bilang perpektong sandali, kaya't may kumpiyansa niyang sinabi sa kanyang mga manunood na mag-subscribe sa kanyang channel hindi magamit ni Tan ang kanyang mga sipa kaya't kumpiyansa si Hoban na matatalo niya ito ngayon, pero nagulat siya nang bigla siyang tinamaan sa mukha at naghahanda si Tan para sa laban at nagtatanong kung bakit inisip ni Hoban na sipa lang ang kaya niyang gamitin, si Tan ay nagwagi sa maraming taekwondo tournaments at dating profesional na MMA fighter. Nalilito pa rin si Hoban mula sa atake ni Tan at nagtataka kung anong klaseng strike iyon dahil malakas ito at nagdilim ang kanyang paningin saglit, Nadismaya si Tan nang makita niyang iyon lang ang kaya ni Hoban at nagtataka si Hoban kung sinuntok ba siya ni Tan. Nadismaya rin si Snapper at umaasa na hindi iyon ang buong plano ni Hoban at di siya makapaniwala na nagtrabaho si Hoban ng buong buwan para lang magbuhos ng tubig sa paligid upang pigilan ang mga sipa ng kalaban. Nagsimulang sinasampal ni Tan si Hoban at agad na napagtanto ni Hoban na hindi ito katulad ng pakikipaglaban kay Paco dahil nagsimula siyang makaramdam ng matinding hilo. Nagtatakasitan kung ito na ba talaga, pero nagulat siya ng magawang makalanding ni Hoban ng isang malakas na cupcake at di maintindihan ng chat kung paano nagawang masipa ni Hoban na may tubig sa paligid, na nila na dahil ito sa suot ni Hoban na water shoes. Hindi nakakadulas ang water shoes kahit sa ilalim ng tubig at ito ang mga sapatos na suot ni Hoban habang lumalaban sa agos sa pool, inamin ni Hoban na nasasaktan na siya ngayon at gusto na niyang sumuko kaso gayon paman, nabawi niya ang kaunting kumpiyansa ng ipaalala ni Snapper na kailangan lang niyang magtagal ng tatlong minuto para may pasok ang mga ad sa video. Sa bagong balanse na naipakilala sa laban, si Tan ay mahinahon lang na tinanggal ang kanyang relo at nagpatuloy sa pakikipagsuntukan kay Hoban, kahit papaano ay bahagyang naiwasan ni Hoban ang unang suntok at hindi siya makapaniwala na mabilis pa rin nakakagalaw si Tan kahit basa ang sahig. Hindi naman siya nagdala ng sapatos na pangtubig kaya't wala talagang dahilan na hindi siya madodulas at sa laban kay Paco, nagawa ni Hoban na panatilihin ang distansya at umatake kapag may pagkakataon, pero nahuhulaan ni Tan lahat ng kanyang galaw kaya hindi siya magtatagal sa ganitong laban. Ngayon niya napagtanto kung gaano kahalaga ang footwork sa isang laban at mukhang nadodulas si Tan, pero sa kontrol na mayroon siya sa kanyang mga paa ay ginagamit niya ang pag upang mas mabilis makalapit kay Hoban. Wala nang paraan para makatakas siya ngayon subalit hindi niya iniintindi dahil hindi niya talaga planong tumakbo. Nag-ensayo rin siya ng mabuti at susubukan niyang ipakita ang bunga ng kanyang pagsusumikap habang nagbibigay siya ng isa pang sipa sa binti ni Tan. Mukhang nararamdaman na ni Tan ang mga sipa kaso sobrang bilis ng mga suntok nito kaya hindi magawang harapin ni Hoban ang mga ito ng harapan. Unti-unting nauubusan ng stamina si Hoban dahil sa mga tinatanggap niyang pinsala ang harapang banggaan ang tanging magagawa niya ngayon kaya sumubok siya ng isa pang sipa sa binti, alam niyang tutugunan ito ni Ton ng suntok sa parehong oras at ang laban ay mas patas kaysa inaasahan ni Snapper at nagiging magandang footage ito. Ngunit sa ganitong paraan ay tiyak na babagsak si Hoban kay Ton sa kalaunan at bukod pa rito, patuloy na sumisigaw si Hoban ng cupcake at bago ito gawin kaya nawawala ang surprises sa kanyang mga atake, pero napansin din ni Snapper na ginawa rin ni Hoban ito laban kay Paco para asahan ang sipa sa binti at mababaliktad ang sitwasyon gamit ang suntok. At iyon ang eksaktong ginagawa ni Hoban dito at habang papunta siya para sa isa pang sipa sa binti, bigla niya itong pinalitan ng tackle at matapos ang lahat ng training ni Hoban para perpektuhin ang kanyang tackle subalit kulang pa rin siya ng kumpiyansa na magawa ito at gayon paman, may sinabi si Samdek sa kanyang video na nagpapatibay sa kanya kung nagkamali siya ng takaw dati, ang problema ay dahil hindi siya magaling sa takaw sa umpisa at walang takal ang magtatagumpay kung hindi mo ito gagawin ng maayos. Kailangan mong mahila ang kalaban sa likod ng tuhod gamit ang buong lakas at dahil alam na ni Hoban kung paano ito gawin, nagtagumpay siyang patumbahin si Tan sa lupa. Nagiging pabor na ang sitwasyon para kay Hoban pero pakiramdam ni Snapper ay may mali pa rin dahil hindi kailanman perpekto ang mga bagay para kay Hoban at ngayon na nasa ibabaw na siya ni Tan, ang chance niyang manalo ay nasa 50%, pero may kailangan pa siyang pag-ingatan. Binalaan siya ni Samdek na huwag masyadong magmadali at sumuntok ng diretsyo sa kalaban dahil alam ng isang profesional kung paano ito kontrahin, kaya imbes na sumuntok ay hinawakan ni Hoban si Tan sa likod ng kanyang damit at pinipilit ito pababa habang nakakross ang kanyang mga kamay sa leeg ni Tan. Nabuo na niya ang kinakailangang lakas para dito mula sa kanyang abs training kaya't dapat magtatagumpay ito, ang chokehold ay naglalagay ng pressure sa mga carotid arteries kaya dapat tumagal lang ng 10 segundo para mawala ng malay ang kalaban at habang lumilipas ang oras, tila hindi pa rin nawawala ng malay si Tan sa ilang kadahilanan. Nagawa pa niyang ituro na hindi tama ang pagkaka-execute ni Hoban ng choke dahil ang mga binti niya ay nakalabas sa gilid. Nainip si Hoban at ngayon ay pinagbabayaran niya ito at binalaan siya ni Samdek na kapag ikaw ang mas walang karanasan na manlalaban, kailangan mong mas mag-focus sa pagpapanatili ng iyong composure upang hindi mo makaligtaan ang mga mahalagang hakbang sa iyong mga atake. Alam ni Hoban kung gaano siya naging tanga dahil nakalimutan niya ito pagkatapos ng lahat ng oras na ginugol niya sa pag-ensayo, habang hinahagis siya ni Tan sa toilet ay aminado siyang napabilib siya sa combo na ginawa niya kahit na naging palpak siya sa dulo. Higit pa rito ay hindi talaga nananalo si Hoban mula pa sa simula dahil sinad ni Tan na payagan siyang magtakal, nakatayo si Tan sa ibabaw ni Hoban at may malaking ngiti sa mukha, ipinakita niya kung bakit niya pinayagan ang tackle ay para maagaw ang fancy shoes ni Hoban. Walang ideya si Hoban kung paano nakuha ni Tan ang kanyang sapatos, kung kaya ni Tohan na ang takal para lang nakawin ang kanyang water shoes, ibig sabihin ay walang nagawang malaking pinsala si Hoban. May isa pang huling paalala mula kay Samdek tungkol sa kung ano ang gagawin kapag bumagsak ang buong plano, dahil ang plano ay bumagsak na at si Tan ang may suot ng non-slip shoes at ang tanging payo niya kay Hoban ay tumakbo. Sa isang kafe ay magkasama si Nakim at Bomi at abala si Kim sa panonood ng laban ni Hoban sa kanyang phone, Ayaw manood ni Bomi dahil sa nagagalit pa rin siya kay Hoban dahil hindi siya sinagot nito at naiintindihan ni Kim kung bakit siya nagagalit dahil hindi sumasagot si Hoban sa kanyang mga tawag mula pa noong nakaraang araw. Pero iginiit ni Bomi na ayaw niyang pag-usapan si Hoban at nagpatuloy si Kim sa pag-usap tungkol kay Hoban at binanggit na nakikipaglaban ito sa isang profesional, kahit na parang wala siyang pakialam at nang banggitin ni Kim na mukhang nananalo si Hoban ay agad siyang nanood ng laban. Tinanong niya kung nanalo na ba si Hoban, pero base sa video ay alam ni Kim na nagkamali si Hoban sa choke at dahil iyon lang ang kanyang tsansa para manalo, alam niya na kung ano ang mangyayari sa susunod at pinatay niya ang phone upang hindi makita ni Bomi na natatalo na naman si Hoban. Bumalik tayo kay Hoban na nasa matinding pagkagulat pa rin, at kung talagang pinayagan lang ni Tan na magtakal at mag-cross choke siya ay ibig sabihin wala na siyang magagawa sa puntong ito, ang isang buwan ng kanyang mahirap na trabaho ay nasayang lang at humingi siya ng paumanhin sa lahat ng manunood dahil nabigo niya sila. Pero pinaalalahanan siya ni Snapper tungkol sa lahat ng ad revenue na mawawala sa kanya kung susuko siya ngayon, ang pera ang nagbigay sa kanya ng motibasyon na kailangan niya at tumayo siya muli at nagsimulang mag-isip ng mga paraan upang makabawi sa disadvantage na kinaroroonan niya. Kahit na nawalan siya ng isa sa kanyang non-slip shoes, Ayon sa natutunan niya tungkol kay Tan ang dominant foot nito ay ang kanang paa, ngunit nakuha lang niya ang kanang sapatos kaya't magagamit lang ni Tan ang kanyang mas mahinang kaliwang paa sa pagsipa. Plano ni Hoban na samantalahin ito upang maayos na magtackle at magchoke, ngunit bigla siyang nasapak sa mukha na nagpapakita kung gaano kahirap talagang maabot si Tan, sinipa siya sa chan at nawawala na ang kanyang malay dahil hindi na siya nakakahinga. Nahihirapan siyang mag-isip ng susunod na gagawin kaya basta na lang siyang sumubok ng isa pang atake. Kaso nagresulta lamang ito sa paulit-ulit na pagkakasipa at hindi niya kayang iwasan o hulaan ang mga sipa dahil kaya ni Tan umatake mula sa lahat ng anggulo at upang lalo pang ipahiya si Hoban, partikular na tinarget ni Tan ang dominant foot ni Hoban sa huling sipa. Nagsusumamo si Snapper na itigil na ni Tan ang laban dahil ayaw na niyang makitang masaktan pa si Hoban. Pero hindi naman siya pinapakinggan ni Tan kaya ginawa ni Tan ang pinakamakapangyarihan niyang galaw at sinipa si Hoban sa Chan gamit ang backkick. Napalipad si Hoban at bumagsak sa dingding at mukhang nawalan siya ng malay. Naglakad si Tan papunta kay Hoban upang ipahiya ito at tinusok niya si Hoban sa Chan at sinabing swerte siya dahil ginamit niya ang kaliwang paa para sa sipa dahil kung kanan ang ginamit niya ay baka namatay na si Hoban subalit kahit mahina ang sipa tiyak niyang nabali ang isang tadyang ni Hoban. Tumayo si Tan at lumapit kay Snapper dahil ang pagkapanalo niya ay nangangahulugan na pagmamayari na niya ang channel ni Hoban at dahil wala siyang alam sa pagpapatakbo ng channel, tinanong niya si Snapper kung ano ang dapat gawin para kumita ng pera. Kaso parang may napansin si Snapper kaya't lumingon si Tan at nakita niyang nakatayo na muli si Hoban, ang mga back kick ay delikado kahit hindi ito buong lakas at kaya't nag training si Hoban upang tiyakin na kaya niyang matiis ito at kahit nahihirapan na siyang tumayo, handa siya para sa round 2 kay Tan at may bagong strategiya na gagamitin ang paligid sa kanyang pabor. Nagmamakaawa si Snapper kay Hoban na tumigil na dahil hindi sulit ang pera kapalit ng buhay niya, ngunit para kay Hoban ay hindi ito tungkol sa pera at binugbog ni Tan si Snapper sa harap ng crush niya at bilang kaibigan, hindi niya ito pwedeng palampasin. Tinanong ni Tan kung talaga bang iniisip ni Hoban na mananalo siya sa pamamagitan ng pagtayo sa loob ng cubicle at sa totoo lang, naniniwala si Hoban na makakatulong ito at pinapahalagahan ni Tan ang tiwala ni Hoban sa integridad ng cubicle, pero patutunayan niyang mali ito at naghahanda para sa isa pang backkick. Ngunit nagulat siya ng matuklasan niyang isang hakbang ang nauna si Hoban at ginamit talaga ang cubicle sa kanyang pabor, habang umiwas si Hoban sa back kick ni Tan ay sabay siyang sumugod at nagawa ang isang biglaang takedown. Ngayon ay hindi na siya nagkakamali at hinawakan niya si Tan sa kwelyo at inangat ito sa kanyang balikat upang gawin ang perpektong baseball choke. Akala ni Tan na si Hoban ay hindi tao at hindi kailanman matatalo sa laban, ngunit ngayon ay nasa chokehold siya ni Hoban at wala siyang magawa. Pareho ang pakiramdam nito noong unang beses siyang natalo sa profesional na labanan at tulad noon, Nagsimula siyang mag out dahil alam niyang talo na siya at ang pag out ang pinaka nakakahiyang bagay na maaaring gawin ng isang manlalaban, dahil ito ay katumbas ng pag-amin sa buong mundo na mas magaling ang kalaban mo kaysa sayo. Nakita ni Snapper na nagtatap out si tahan kaya agad siyang tumakbo papunta kay Hoban upang batiin ito sa pagkapanalo, pero hindi pa rin bumibitaw si Hoban at sa ngayon, Binugbog ni Tan si Snapper at ininsulto si Hoban at pinalaki ang premiums ng kanyang health insurance dahil sa pambubugbog na ibinigay niya kay Hoban. Kaya tingin niya ba napapakawalan ni Hoban si Tauhan kahit na nag-top out na ito, kahit sabihin pa ni Snapper na sapat na ang nagawa niya ay sa dami ng adrenaline na dumadaloy sa kanyang mga ugat at ang tanging naririnig niya ay ang boses ni Samdek sa kanyang isip na nagpapaalala na sa isang street fight, ang tanging paraan upang tiyakin na nanalo ka ay siguraduhing nawalan ng malay ang kalaban mo. Kaya hindi bibitaw si Hoban hanggang sa mawalan ng malay si Tan at nang tuluyang nawalan ng malay ito, sakalang lang binitawan ni Hoban ang katawan nito at masayang idineklara na siya ang nagwagi at samantala, si Tan ay nananaginip tungkol sa kanyang huling pagkatalo at ito ang sandali na napagtanto niya na may mga tao pa rin sa mundo na mas malakas kaysa sa kanya. Pero ang hindi niya maintindihan ay ang manlalaban na tinalo siya ay inabutan siya ng tulong pagkatapos ng kanyang pagkapanalo imbes na kutsain siya. Nagising si Tan at nakita si Nahoban at Snapper na mukhang may ginagawa subalit nasa ganoong posisyon lang sila, dahil ayaw ni Hoban na iwan ang isang walang malay na tao sa banyo na katabi ang toilet. Hinawakan ni Tan sa leeg si Hoban sa galit pero ipinaliwanag ni Hoban na nag-aalala lang siya sa kanya, gusto rin niyang siguraduhin na makuha ni Tan ang kanyang relo dahil mukhang mahalaga ito sa kanya at ang kabaitan na iyon ang nagpag-isip kay Tauhan tungkol sa kanyang mga aksyon, kaya itinulak niya si Hoban at sinabing hindi na siya muling isturbuhin sa kanyang channel. Subalit ayaw na niyang makita pa si Hoban kailanman at parehong sumang-ayon si na Hoban at Snapper na huwag nang lumapit muli kay Tan. Ngayon natapos na ang lahat ay oras na para sa isang well-placed ad at matapos iyon ay nagdiwang sina Hoban at Snapper at ang susunod na hakbang ay nasa kamay ni Lee na mag -e edit ng buong bagay upang maging mas nakakaaliw at sa tulong niya. Agad na umabot sa 3 milyong views ang video subalit ang lahat ng kasikatan na ito ay mag-aakit ng maraming bagong hamon, kaya kailangan mag-ingat ni Hoban mula ngayon. Sa Burger Place kung saan nagtatrabaho pa rin si Bomi bilang cashier at siya ay nakayuko sa likod ng counter habang pinapanood ang video ni Hoban, ngunit narinig niyang may lumapit na customer sa counter kaya tumayo siya upang salubungin ito. Ngunit habang binibigkas niya ang karaniwang pagbati, ang tanging nasabi ng malaking lalaki ay cute daw si Bomi at walang mga mata ang lalaki kaya nang hilingin niya ang numero ni Bomi, agad itong tumanggi upang maiwasan ang anumang hindi angkop na pakikipag-usap. Upang mapaalis agad siya ay tinapos na ni Bomi ang kanyang order na 30 Big Macs, 30 side orders ng fries at isang Diet Coke dahil nagbabantay siya ng calories, ngunit kahit nakuha na niya ang kanyang pagkain ay patuloy pa rin ang lalaki sa paghingi ng numero ni Bomi at napilitan na matanggihan siya ng paulit-ulit hanggang sa tuluyan na itong umalis. Ang ibang manggagawa ay nagrereklamo sa isa isa na sinabihan na nila ang lalaking iyon na hindi na siya pwede dito, kaso patuloy pa rin siyang bumabalik at samantala ay iniisip ni Bomi na noong si Paco ang nanggugulo sa kanya, si Hoban ang tumutulong sa kanya kaso ngayon pakiramdam niya ay iniwan niya si Hoban mula nang napahiya ito. Pagkalipas ng ilang sandali ay pumunta tayo sa isang meat market kung saan ilang butchers ang aksidenteng nagtapon ng kanilang stock ng pork at ngayon nakahandusay na ito sa sahig. Ang tanging paraan para maibalik ito sa tamang oras ayon sa limang second rule ay kung pupulutin nila ito, Ngunit ang mga ito ay tumitimbang ng 200 kilo bawat isa kaya walang paraan na magagawa nila ito. Bigla na lang dumating ang malaking lalaki mula kanina, iniabot ang kanyang bag ng burger sa isa sa mga lalaki at sa kabinuhat ang malaking piraso ng karne sa kanyang balikat, habang iniisip din kung paano mapapalapit kay Bomi at lumakad na lang siya na parang walang nangyari. Ang ibang mga manggagawa ay namangha, Ngunit kilala si Mangi Wong sa lugar dahil isa siyang profesional na wrestler at ang lakas niya ay talagang pambihira. Ngunit ang kanyang karera sa wrestling ay huling iniisip ni Mangi dahil kasalukuyan niyang pinapanood ang pinakabagong video ni Hoban at talagang nagulat siya na tinalo si Tan ng isang lalaking wala namang titulo. Subalit naisip niya na kung matatalo niya si Hoban sa isang laban, baka madagdagan ang kasikatan ng kanyang YouTube channel at kung magiging sikat siya o makakuha man lang ng higit sa pitong subscribers, baka magustuhan na siya ni Bomi. Sa paaralan naman, pinapanood ni na Hoban at Snapper ang kanilang view count na lumilipad sa taas at ito ay dahil sa lahat ng pagsisikap ni Lee na gawing nakakaaliw ito, Masaya silang dalawa na pinili nilang i-hire eh si Lee kaso sa ibang usapan ay tinanong ni Snapper si Hoban kung ayos lang ba siya talaga. Hindi alam ni Hoban kung bakit biglang nagtanong si Snapper ng ganoon, ngunit ito ay dahil pagkatapos tamaan ng backkick ni Tan si Snapper ay naospital siya, pero tinamaan din ng backkick si Hoban at mukhang ayos lang siya at maaaring dahil mahina lang si Snapper, ngunit may isang bagay na kinaiinisan ni Hoban tungkol sa buong laban kay Tan. Alam ni Hoban kung ano ang pakiramdam ng malisyosong pambubuli dahil naranasan na niya ito sa halos buong buhay niya. Ngunit parang iba si Tan kumpara sa iba at kaya't si Hoban ay hindi sigurado kung talagang masama ba talaga si Tan. Hindi fan si Snapper sa labis na mapagpatawad na ugali ni Hoban at kakaiba para sa kanya na mag-alala tungkol sa isang taong kinamuhian niya ilang araw lang ang nakalipas. Pero gusto pa rin ni Hoban malaman kung ano na ang nangyayari kay Tan ngayong natalo na siya sa laban. Sinabi ni Snapper kay Hoban na ang buong internet ay nagkakagulo sa kung gaano kahat si Tan noong siya ay nawalan ng malay at nagkaroon siya ng sobrang daming publicity, dahil dito ay malamang makakakuha siya ng 200k subscribers agad kung magumpisa siya ng bagong YouTube channel. Pero sa ngayon ay hindi pa niya alam ang kanyang kasikatan at naglalaro pa rin siya ng mga arcade games. Pagkarinig ng balita tungkol kay Tan ay binawi ni Hoban ang lahat ng mabuting sinabi niya tungkol dito at ngayon ay kumbinsido na siya na si Tan ay isang walang kwentang tao, tulad ng lahat ng natural na magaganda na kalaban niya. Sa ibang bahagi ng paaralan, nakaupo si Lee sa kanyang mesa at nag-iisip ng mga paraan upang mapapataas ang kanyang tsansa na magkaroon ng mga kaibigan, kabilang na ang pag-aaral kung paano tumigil sa pagsasalita na parang matanda ngunit siya ay naistorbo ng isang laruan na ahas ang bumagsak sa kanyang mesa at sobrang natakot siya na tumilapon siya sa kanyang upuan at sumigaw. Ang mga taong gumawa ng prank na ito ay natatawa at kinunan pa nila ito ng video para sa kanilang bagong YouTube channel. Kahit na akala nila na nakakatawa ito, hindi nila naisip na ang pagsigaw ni Lee sa takot ay makakakuha ng maraming views sa YouTube at hindi makapaniwala si Lee sa kapal ng mukha ng mga batang ito. Una nilang takutin at kunan siya ng video, tapos tatawagan siyang hindi nakakatawa at sinabi niya sa kanila na bastos ang magvideo ng walang pahintulot kaya gusto niyang burahin ang video. Bagamat walang pakialam ang grupo sa kanyang opinyon, hindi rin nila sa tingin na sulit itago ang video kaya pumayag silang burahin ito kaso isang lalaki pa rin ang nagtulak kay Lee sa lupa dahil nakakainis siya, Biniro ng mga babae ang lalaki na baka biglang tumakbo si Hoban para iligtas si Lee sa anumang oras habang pinagtatawanan si Hoban at sinasabing ang kanyang fighting techniques ay hindi gagana sa totoong laban. Bagamat kaya ni Lee harapin ang pangbubuli mag-isa, hindi niya matatanggap ang paninira kay Hoban kaya siya'y sumuntok pero ginamit ng lalaki ang isa sa mga teknik ni Hoban para kontrahin ito, kaya nasaktan si Lee sa kanyang kamay. Nagpatuloy ang mga babae sa panunokso kay Lee at sinabing itigil na ang pagiging cute at matutong magsalita ng normal, pero sinubukan na ni Lee ang mag-aral muli at si Lee ay napaiyak at hindi ito gusto ng mga babae dahil ngayon ay parang sila na ang masamang tao. Pagkatapos ay dumating si Snapper sa silid para iligtas ang pangyayari, kahit na alam niyang hindi niya kayang labanan ang isang bata sa away at tumakbo si Lee upang tingnan si Snapper at naramdaman ni Snapper ang sobrang hiya na gusto niyang magtago hindi kilala ng mga bullies kung sino si Snapper kaso lang ay hindi na ito mahalaga dahil plano nilang masaktan si Lee, ngunit bago pa masaktan si Lee ay biglang pumasok si Hoban sa silid aralan at hinawakan ang kamay ng lalaki, nakilala ng lalaki si Hoban pero hindi niya inakala na siya'y maliit. Hindi rin naisip ni Hoban na ang mga bata ngayon ay lumaki na. Pero mali ang kanilang pag-aakala sa kanya at tinanong ng lalaki si Hoban kung gusto niyang lumaban, Nagsimulang magtanong ang iba kung staged ba ang laban nila ni Tan dahil hindi sila makapaniwala na talagang natalo niya ito. Naiinis si Hoban na sinasabing staged ang kanyang mga video pagkatapos ng lahat ng hirap niya para manalo, ngunit kumpara kay Tan ay wala silang dating kaya't sigurado si Hoban na matatalo niya ang lalaki kung talagang gusto niya. Sinubukan niyang magmukhang nakakatakot at bantaan sila gaya ng ginagawa ni Tan pero nang hingin niya ng nakakatakot ang 100 yen at binigay lang ito sa kanya ng mga lalaki at nagsimulang tumawa, at ang ganitong uri ng pagbanta ay epektibo lang kung kaya mong sakta ng isang tao dahil sa pera. Kaya't naghanda na si Hoban para sa isang laban na sigurado siyang mananalo, pero bago pa magsimula ang lahat ay napansin ng lalaki na si Kim ay nakatayo sa likod ni Hoban at mas natakot siya kaya umatras na lang at makalipas ang ilang sandali, nag ang tatlo sa labas at sinabi ni Hoban na sana hiningi na lang niya kay Kim na sumama mula sa simula dahil makakatipid sana ito ng maraming abala. Binugbog ni Kim si Paco noong huling pagkakataon na nahuli niya itong nang buli kay Hoban, pero iniwan na niya ang mga juniors matapos silang umatras at bagamat masaya si Lee na hindi ito nauwi sa gulo, tinanong ni Snapper si Lee kung ayos lang siya pagkatapos nang nangyari ngunit higit sa lahat ay naiinis siya na patuloy na ng buli ang mga iyon at cool. narinig ni Snapper na may bagong channel ang mga lalaki kaya tinanong niya kung anong klaseng content ang ginagawa nila, ipinalam ni Lee na tinatawag ng mga lalaki ang kanilang sarili na The Comedy Crew at nagpapakalat ng kalokohan sa mga tao habang sinasabing, it's just a prank bro. Ang nakakainis pa rito ay medyo sikat sila sa kabila ng kanilang masamang ugali at sa puntong iyon, tumayo si Snapper at sinimulang sinisigawan si Hoban dahil wala itong ginawa para ipagtanggol ang dangal ni Lee, sumagot si Hoban na mas malala pa ang ginawa ni Snapper kaysa sa kanya. Samantala ay galit pa rin si Lee dahil sa pangungot ng mga lalaki sa mga teknik na natutunan ni Hoban, ang argumento ni na Hoban at Snapper ay nagiging mainit at sinabi ni Hoban na naiinis din siya sa mga bata dahil sinaktan nila si Lee, ngunit higit sa lahat dahil kinutsa nila ang kanyang mga teknik sa pakikipaglaban. Lumapit si Hoban kay Lee at humingi ng paumanhin dahil hindi siya nakatulong ng husto kanina, pero pinapangako niyang tuturuan siya kung paano ipagtanggol ang sarili sa susunod na pagkakataon, at sa paraan ng pagtingin ni Lee kay Hoban ay tiyak na humahanga siya dito. Sa gabi ay natutulog si Hoban sa kanyang kwarto at nananaginip tungkol sa nangyari kanina kasama si Monsong, matapos iligtas siya ni Monsong mula sa laban ay labis ang pasasalamat ni Hoban sa kanya, pero may seryosong bagay na gustong sabihin ni Monsong kay Hoban kaya't sinabi niyang kailangan ni Hoban tawagan si Bomi. Alam niyang nahihiya si Hoban sa sarili kaya mahirap para sa kanya na harapin si Bomi, pero hindi rin karapat dapat napabayaan si Bomi at pumayag si Hoban na tawagan si Bomi. Pero mas madaling sabihin kaysa gawin dahil hindi niya alam kung paano siya makakausap pagkatapos siyang makita ni Bomi sa kahihiyan. Samantala si Lee ay nasa kanyang kwarto rin at sobrang patay na patay kay Hoban matapos ang nangyari kanina. Hindi niya mapigilan ang kanyang excitement at agad nag-text kay Hoban para marinig ito at walang ideya si Hoban na in love si Lee sa kanya kaya sumagot lang siya ng normal. Ngunit plano ni Lee na siguraduhin na alam ni Hoban kung gaano niya ito kamahal at kinabukasan, balik trabaho na naman si Bomi at nandyan ulit si Monsong kaso ngayon ay may mga mata na siya kaya hindi na siya mukhang anime protagonist bagaman nakakakilabot pa rin siya kaya nag-aalala si Bomi sa kung ano ang maaaring mangyari kapag natapos ang trabaho niya mamayang gabi. Habang nag-iisip pa rin siya ay narinig niya ang pamilyar na boses mula sa kabilang counter at pagangat niya ng tingin, nakita niyang si Hoban ang nandoon at sinubukan ni Hoban na magpakakol habang kinakausap si Bomi, pero halatang nagagalit pa rin si Bomi sa kanya. Naiintindihan ni Hoban kung bakit magagalit si Bomi dahil iniwasan niya ito ng dalawang buong buwan kaya marahil siya ay makasarili sa pagkontak dito ngayon, inisip niyang mas mabuti pang umalis na lang siya bago magdulot ng eksena, pero habang naglalakad siya palayo ay napansin ni Bomi ang mga notes na sinulat ni Hoban sa kanyang kamay tungkol sa mga sasabihin niya kapag nagkita sila, at natawa siya ng kaunti. Pero naalala niyang dapat ay galit siya kay Hoban kaya sinubukan niyang itago ito. Pero nakita na ni Hoban ang kanyang pagtawa kaya alam niyang hindi talaga nagagalit si Bomi sa kanya. Nagkunwaring nagagalit pa rin si Bomi at sinabi kay Hoban na umalis na dahil busy siya kahit na wala namang ibang customer. Kaya sinamantala ni Hoban ang pagkakataon at tinanong si Bomi kung kumusta na siya. Epektibo ang tactics ni Hoban dahil hindi na siya pinapaalis ni Bomi. Ngunit tinanong naman siya ni Bomi tungkol sa editor na kinuha niya. Kahit nakangiti si Bomi ay natakot si Hoban sa kanyang ekspresyon at sinubukan ni Hoban ipaliwanag ang lahat, kaya sinabi niya ang tungkol kay Lee kaso tinanong ni Bomi kung sa tingin niya ay cute si Lee at alam ng lahat na ito ay isang bitag. Nag-alinlangan si Hoban sumagot, pero lalong naging komplikado ang sitwasyon nang dumating si Lee na hinahanap si Hoban at narinig ang tanong, direktang tinanong ni Lee kung sa tingin niya ay cute siya at dahil si Lee ang nagtanong, madali para kay Hoban na sabihin cute si Lee. Kaso hindi handa si Lee marinig iyon mula sa kanya kaya medyo namula siya. Nag-text si Lee kay Hoban kanina upang tanungin kung nasaan siya kaya tinanong ni Hoban kung dumaan siya doon para lang makita siya at nagdahilan si Lee na gusto lang niyang makuha ang opinyon ni Hoban sa isang kantang sinulat niya. Pero pagkatapos ay sumuntok siya kay Hoban na kinontra naman ni Hoban gamit ang kanyang ulo. Ngayon na nakita ni Bomi si Lee ng personal ay nakita niya na hindi maikakaila na cute talaga si Lee. Kaso sa isang nakakagulat na pangyayari ay hindi dumating si Lee para agawin si Hoban mula kay Bomi, kundi para tulungan si Hoban na makipagbati kay Bomi. Binigyan niya ng regalo si Bomi at ikinwento kung gaano kadalas banggitin ni Hoban si Bomi, sa kabila ng hiya ni Hoban ay hindi niya maikakaila na totoo ang karamihan dito at pagkarinig ng nararamdaman ni Hoban, tahimik na sinabi ni Bomi na pwede na siyang mag-text ulit at agad nawala ang hiya ni Hoban nang ma-realize niyang pinapatawad na siya ni Bomi kahit na nagkukunwa waring hindi ito interesado. Nang makita ito ay nagdesisyon si Lee na umalis na at ginamit ang peking injury sa paabilang dahilan para hindi tanungin ni Hoban, ngunit habang naglalakad pa uwi si Lee, kahit alam niyang mahal ni Hoban si Bomi ay hindi niya mapigilan ang pagkapula ulit ng mukha nang maalala niya kung paano siya tinawag ni Hoban na cute. Kinabukasan, Naglalakad si Bomi sa kalye at mas masaya siya kaysa sa dati dahil nagte-text sila ni Hoban buong gabi kaso nasira ang kanyang magandang mood nang gulatin siya ng isang peking ahas sa kanyang bag, nadulas si Bomi at bumagsak sa kalye at biglang lumitaw ang mga lalaki mula kanina na tinatawag ang kanilang sarili na The Comedy Crew upang sabihin na, It's just a prank bro. Sinimulan nilang tanungin si Bomi kung pwede nilang e-upload ang video niya sa kanilang channel pero litong-lito pa rin si Bomi sa nangyari kaya hindi niya namalayan na nasa gitna siya ng kalsada hanggang sa may mabilis na papalapit na kotse. Tumingin ulit si Hoban habang pinapanood ang mga video ng comedy crew at ayaw man niyang aminin, nakakatawa talaga ang mga ito at nagagalit naman si Snapper sa kanila dahil sila ang nambubuli kay Lee sa kanilang mga video. Madalas namang humihingi ng paumanhin ang mga ito at minsan ay natutuwa pa ang mga napa-prank nila, hinihingi rin nila ang pahintulot na ipost ang video at kadalasan ay pumapayag naman ang mga biktima ng prank na ito at nagtataka si Hoban dahil sa video. Magalang ang comedy crew ngunit hindi ganito ang ugali nila sa eskwelahan. Nagulat si Hoban nang malaman niyang may mahigit 700,000 subscribers na ang comedy crew kaya't naisip niyang dapat din silang maghagis ng ahas sa mga tao. Pero ipinaliwanag ni Snapper na hindi lang ahas ang mga prank nila at ang mga prank nila ay nakakatawa pero hindi nakakainis o hindi komportable panoorin. Hindi lang sila mga simpleng bully, iniisip rin nila ang kanilang mga prank at plano pa rin ni Hoban na dapat nilang gawin ang ganitong uri ng mga bagay. Doon ay binanggit ni Snapper na tatlong laban sa isang linggo ang dapat nilang gawin, pero ayaw ni Hoban ang ideya at inilagay siya sa baseball chok sinuri ni Lee ang mga video ng comedy crew at nagtuon ng pansin sa kanilang pag-edit, biglang lumitaw ang comedy crew at tinukso si Hoban dahil sa pagiging payat nito at pinagtawanan din nila si Snapper at sinabing mukhang gusto nilang makipaglaban, hinamon sila ng comedy crew pero gustong magtago ni Snapper. Tinukso rin nila si Lee kaso na pagdesisyonan na lang nilang kalimutan ang grupo dahil losers daw ang mga ito na may 190,000 subscribers lamang, galit na sinabi ni Hoban na hintayin nilang makita ang gagawin nila sa kanilang sariling prank video. Tinawag siya ni Snapper na tanga at ipinaliwanag na ang pagprank sa mga tao ay delikadong content format. Maraming hindi inaasahang bagay ang pwedeng mangyari kaya karamihan sa mga prank channel ay gumagamit ng script. Ngunit hindi raw gumagamit ng script ang comedy crew kaya kung may mangyaring aksidente, maaaring magkaroon ng malaking problema. Biglang natuwa si Hoban nang makatanggap siya ng text mula kay Bomi kaso nagulat siya sa sinabi nito, sa ospital ay binanggit ni Bomi kay Kim na muntik na siyang masagasaan ng kotse at natwist ang kanyang bukong-bukong matapos siyang e-prank ng comedy crew at hiniling nilang e-upload ang video. Halos hindi niya naiwasan ang takbo ng minivan at nagulat si Kim sa narinig pero sinabi ni Bomi na hindi ito ang pinakanakakapagpabagabag sa kanya. Natakot siya na halos mawala ang buhay niya pero ang comedy crew ay inisip lamang na makuha ito sa kamera at nagtatawanan sila. Dumating si Hoban sa ospital at galit na narinig na nagtatawanan ang comedy crew, sinubukan siyang mapakalma ni Bomi at humingi siya ng paumanhin sa kanya, nag siya at humingi ng paumanhin dahil hindi siya ang unang nasa tabi niya. Sinabi ni Hoban na magpahinga na siya at nagulat ito nang umalis siya. Sinubukan siyang pigilan ni Bomi pero iniisip lamang ni Hoban kung gaano siya katanga dahil hindi niya masabi ng personal ang mga bagay na ito. Ang huling text niya kay Bomi ay nagsasabing aalis na siya dahil nandyan si Kim para sa kanya. Ipinaliwanag ni Hoban na ang mga losers ay may iniiwasang batas na hindi sila nag-aastang pasaway sa harap ng mga malalakas na lumalaban, na pagtanto ni Hoban na hindi na kailangang mag-alala tungkol sa bagong content dahil malapit na ang susunod niyang kalaban sinabi ni Hoban sa kanyang grupo na oras na para umalis at determinadong sinabi na dudurugin nila ang comedy crew, pinanood ni Hoban ang susunod na video ni Birdman na may pamagat na, How to Beat Multiple Opponents. Itinuro ni Snapper na ayaw talaga ni Hoban lumaban noong una at iniisip niya kung nagbago ang isip nito dahil nasaktan si Bomi, ang problema ay ibang iba ito sa mga nakaraang laban niya dahil tatlo ang kalaban ngayon at ipinaliwanag ni Hoban na wala siyang chance ang manalo laban sa tatlo kaya hindi siya lalaban. Sa pagkakataong ito, hindi siya nagtitiwala sa isa sa mga video ni Sam Deck dahil parang masyadong malayo sa katotohanan, sa halip na lumaban ay nagpa siya si Hoban na bumawi sa ibang paraan at nalaman natin na ang huling dalawang video ng Comedy Crew ay may kabuang 8 milyong views na halos katumbas ng $113,000 kaya't hinanap ng grupo ang kanilang leader na si Hian para sa kanilang bahagi, pero sinabi nito na maghintay lang sila at iniisip nila kung ano ang gagawin sa mga tanga mula sa viral hit YouTube channel, pero binanggit lang ni Hian na baliwalain sila. Tiniyak ni Snapper kay Hoban na magaling sila sa pagsubaybay at walang ideya ang comedy crew na sinusundan sila, Narinig ni Hoban na binanggit ng Comedy Crew ang tungkol sa $133,000 kaya't sinabi ni Snapper na pera lang ang iniintindi ni Hoban. Napagtanto ni Hoban na binabago ng Comedy Crew ang kanilang mga content base sa sinabi ni Bomi kaso wala silang ebidensya. Biglang isiniwalat ni Snapper na baka may ebidensya siya at ipinakita ni Snapper ang isang video kung saan pinaprank ng Comedy Crew ang isang babae sa elevator habang nagkunwari silang may usapang mafia boss. Hindi nakita ni Hoban ang mali pero ipinaliwanag ni Snapper na ang babae sa video ay may seryosong luha dahil sa takot. Pero iyon ang paraan para malinlang ang mga manunood at napansin ni Snapper na ang video ay tumagal ng higit sa dalawang minuto. Pero hindi ito tatagal ng ganito kung aakyatin nila ang isang pitong palapag na gusali. Ipinakita nito na ang babae sa video ay kunwari lang pinindot ang buton, ngayon ay kitang kita na ni Hoban na pinipeki nila ito at ipinaliwanag ni Snapper na kung sapat na nakakaaliw ang content, hindi napapansin ng mga tao ang mga detalye kaya't maraming bagong YouTubers ang nag advantage nito. Kumukuha sila ng mga aktor para gawing staged ang kanilang content tulad ng isa pang video ng comedy crew kung saan tinawagan ang mga pulis tungkol kay Hian, ngunit sinabi ng tunay na pulis na pinuntahan nila ang lugar hindi dahil sa paninigarilyo ni Hien kundi dahil sinabi ng comedy crew na may nakita silang wanted criminal. Malinaw na pinipeki nila ang kanilang content kaya't iniisip ni Snapper na dapat nilang ibunyag ito, hindi naman nasisiyahan si Hoban sa ideyang iyon dahil wala itong matinding epekto tulad ng ginawa nila kay Paco at biglang dumating si Rumi at nagtanong para sa isang collaboration gusto niyang gumawa ng prank video kung saan itapon ang kape sa kanyang damit, ngayon kasi ay lahat na lang ay staged at iniisip niyang makakakuha sila ng maraming views at gusto niyang magsulat si Hoban ng script at magsimulang mag-rehearse pero nainis si Hoban dito. Ipinaliwanag niya na nadisgrasya si Bomi dahil sa prank at kung gusto ni Rumi na mag-fake ng content, dapat makipagtulungan na lang siya sa comedy crew at nasaktan si Rumi pero makalipas ang ilang sandali, Nakita nating sumunod siya sa payo ni Hoban at ginagawa na ang prank kasama ang comedy crew. Sinabi nila na hindi sila normal na nag ng prank pero sinabi ni Rumi na pwede silang maging tapat sa kanya, madali lang para sa kanila ang malinlang ang mga tanga na viewers at going pera ito. Sumasang-ayon si Hien at idineklara na mga tanga ang kanyang viewers na hindi napapansin ang kanilang pang-uuto. Ang totoong nagpabagsak kay Paco ay hindi ang karahasan kundi kung paanong scripted ang lahat ng kanyang ginagawa. Patuloy na tinutokso ng mga lalaki ang kanilang viewers pero sinabi ni Hian na maging maingat lang sila dahil ang mga tanga ang pinagkukunan nila ng pera. Gusto ng mga lalaki na manigarilyo si Rumi kaso mas gusto niyang magfilm ng mas maraming video. Gusto niyang magfilm ng maraming video ng sabay-sabay at sabik siyang marinig ang mga ideya nila para sa content. Biglang nagulat si Rumi nang ideklara nila na ang susunod na video ay ibubunyag nila ang viral hit YouTube channel ni Hoban. Sigurado si Hian na hindi matatalo ni Hoban si Ton sa tunay na laban kaya gusto niya itong ibunyag. Hindi iniisip ni Rumi na pinipeki ni Hoban ang anumang bagay, subalit binanggit ni Hian na walang problema at pwede nilang e-edit ang video para magmukhang scripted lahat ng laban ni Hoban hindi makapaniwala si Rumi na magagawa nila iyon kaya ipinaliwanag ni Hian na laging gutom sa drama ang mga manunood at hindi sila interesado sa katotohanan. Kailangan lang nilang i-edit ang video at sabihin na peke ito para lahat ay sumang-ayon. Binanggit ni Hian na madaling mauto ang mga tanga na manunood at tiniyak na hindi na muling makakapag-YouTube ang viral hit pagkatapos na ibunyag ang peke. Mas maraming subscribers ang comedy crew kaya natural lang na paniwalaan sila ng mga manunood nagpa siya si Rumi na ayaw niyang umabot sa ganito kaya sinubukan niyang umalis kaso pinigilan siya ni Hian at isiniwalat na ni record niya ang buong speech ni Rumi kung saan iniinsulto niya ang kanyang mga manunood. Sinubukan ni Hian na pilitin si Rumi na makipag sa subalit so isiniwalat ni Rumi na binroadcast niya ng live ang lahat ng sinabi ni Hian sa mundo, ipinaliwanag niya na nakipagkasundo siya kay Hoban at kung mahuhuli niya si Hian na nagsasabi ng mga nakakasira na bagay sa kanyang telepono, papayag si Hoban na makipagkalab sa kanya. Humingi ng paumanhin si Rumi sa panlilin lang sa kanila at ipinunto na kahit mas maraming subscribers ang Comedy Crew, naniniwala siyang mas maliwanag ang kinabukasan ng viral hit at biglang dumating ang viral hit crew na mukhang mas astig kaysa sa dati, at binigay ni Rumi kay Snapper ang incriminating evidence. Tinawag ni Rumi na tanga si Hian at pinuri ni Hoban si Rumi sa mahusay na trabaho. Binalingan ni Hoban ang comedy crew at tinanong kung ang peking content lang ba ang tanging paraan nila para makagawa ng YouTube videos. Inisip ni Hoban na tatlo sila kaso sa kung anong dahilan, kumpiyansa siyang kaya niyang talunin sila at idineklara ni Hoban na magsisimula na ang live broadcast at tinawag itong, How to Beat Multiple Opponents, pinangibabawan ni Hoban si Hian at nagtataka si Hian kung palaging ganito kalaki si Hoban. Sa pagbalik tanaw, Nakita si Hoban na nanunood ng mga video ni Sam Deck tulad ng dati at idineklara ni Birdman na walang paraan para manalo ang kanyang mga manunood laban sa maraming kalaban, kung gusto nilang magtagumpay sa ganitong gawain ay kailangan nilang matutunan ang hindi bababa sa sampo sa kanyang mga kasanayan. Bilang isang ordinaryong tao, wala silang tsansa kaya sinabi niyang sumuko na lang sila sa ideya ng pagtalon sa maraming kalaban, parang tatapusin na ni Samdek ang video pero sinabi niya na kahit hindi sila manalo sa laban ay pwede pa rin silang magtagumpay. Hindi makapaniwala si Hoban na nilinlang siya ni Samdek muli at ipinakita ni Samdek ang estratehiya para sa isang ordinaryong tao na matalo ang maraming kalaban, ang sekreto ay nasa kalikasan at iyon ay ang panlilinlang at intimidasyon. Ang praying mantis ay nanglilinlang para hindi makain, ang mga Gorilla ay nag-i-intimidate sa isa't isa para hindi mababa ang tingin, ang paraan para manalo kahit kulang sa lakas ay tinatawag na The Praying Mantis Bluff. Bumalik tayo sa kasalukuyan, mukhang na master na ni Hoban ang teknik na ito habang tinatakot niya ang comedy crew sa pagtatanong kung gusto nilang mamatay, tinanong niya kung iniisip nila na pwede nilang gawin ang kahit ano sa kanya dahil palagi siyang nakangiti. May nakakatakot na ekspresyon si Hoban pero sa totoo ay iniisip niya na nanginginig siya sa nervyos at baka pa nga siya umihi sa pantalon, magaling ang pag-arte niya at napansin ni Snapper na mukhang ibang iba si Hoban ngayon. Pinaalalahanan ni Hoban ang sarili na huwag baguhin ang kanyang ekspresyon at panatilihing maikli ang lahat ng sinasabi niya, ang pinakamahalaga ay hindi nila dapat malaman na talagang takot na takot si Hoban at hiniling ni Hoban na ibaba nila ang kanilang telepono at umalis. Nagsimulang mag-isip si Hien kung talagang tinalo ni Hoban si Napako at Tan, Tumatakbo ng maayos ang plano ni Hoban habang iniisip ni Hien kung gaano kalakas si Hoban pagdating sa laban at sa kasagsagan ng tensyon, biglang natanggal ang sapatos ni Hoban at natwist ang kanyang bukong-bukong. Pinapaalala sa isip ni Hoban ang mga salita ni Samdek na huwag hayaang makita ng kalaban ang kanyang panlilinlang at intimidasyon hanggang sa matapos na lahat, Nasa masamang posisyon si Hoban habang natagpuan ng comedy crew ang mga insole sa sapatos ni Hoban na nagpapataas sa kanya. Sigurado si Hoban na tapos na ang buhay niya, kaso hindi niya dapat ipakita iyon at kaya't buong tiwala niyang hiningi na ibalik sa kanya ang sapatos. Kaso dito muna matatapos ang ating recap, salamat sa inyong panonood hanggang sa muli.